Hello guys, good evening. Marhay na banggi sa Indogabus. So this is Bail Insider again and andito po tayo sa aking second live stream representing Bicolano vloggers and helping to grow your community. So ayun, maya-maya po ay may makakasama po ako and antay lang po tayo guys. So ayun, uh, So, hello po, Hungry Oragon. Marhay na bang gitabi sa imo. So, ayun, pwede ka na mag-join. Akyat ka na. So, ayun po guys, this is a way to promote vlogging community para sa lahat ng mga Bicolano and sa lahat ng mga Pilipino po na nagsisimula pa rin po sa pag-YouTube. This is a way to promote vlogging community para sa lahat ng mga Bicolano and sa lahat ng mga Pilipino po na nagsisimula pa rin po sa pag-YouTube. And guys, hello po sa ating 3 million viewers. Good evening po sa Indogabus. Ayun, sa mga Bicolano diyan, pwede kang magtaram na Bicolano kung gusto nindo. So sa lahat ng mga hindi po Bicolano, pwede po kayong maglapag ng inyong comments sa ating comment box. So sa lahat ng mga hindi po Bicolano, pwede po kayong maglapag ng inyong comments sa ating comment box. Ayun. May papasukin lang po tayo guys sa ating kasamahan. So, kamusta po guys ang mga natin dyan? So, thank you po pala Division Care Philippines sa cup na ibinigay nyo sa akin. So, Division Care is the top logistic and warehousing company dito sa Pilipinas. Headquarters sa Germany and sa Singapore. So, please like and subscribe po yung Division Care Philippines. Salamat guys! Headquarters sa Germany and sa Singapore. So, please like and subscribe po sa Division Care Philippines. Salamat guys! Headquarters sa Germany. Like and subscribe po sa Division Care Philippines. Salamat guys! Okay, so it's my second live stream pa lang po guys and naway pagpasensyahan nyo. May ini-invite lang po tayong isa pang Bicolano na ating makakausap. So, sa tatlo, 3 million viewers, lapag-lapag lang din po kayo ng mga comments nyo. And I will try to answer as much as possible. And don't forget na i-thumbs up na po ako at ilapag nyo po yung mga bahay nyo para mabalikan ko na rin po kayo. And I will try to answer as much as possible. Don't forget na i-thumbs up na po ako at ilapag nyo po yung mga bahay nyo para mabalikan ko na rin po kayo. Again, i-thumbs up na po para mabalikan. Ayun! Hungry Oragon! Tara na! Marina! Ayun. Invite lang po kayo ng mga friends po guys sa mga pa po gustong sumali. Invite lang po kayo ng mga friends po guys sa mga pa po gustong sumali.
Okay guys, so we're down sa 5 minutes ng ating live stream. And thank you po sa pananatili, 3 million viewers. Andiyan pa rin po kayo. So ito po ang inyong lingkod, si Vale Insider. And don't forget to follow me on Instagram at call me by his name or Vale Insider. And for my official Facebook page, ano na rin po kayo, follow na rin po kayo or like sa at Bicolano, Nurse from Bicol. So, ayun, here in Paranaque right now and pinapatupad po ang curfew around 10 p.m. So, ayun, wala na po, expectedly, wala na talagang dapat na nasa labas by 10 p.m. except sa mga frontliners o sa mga taong may essential na or emergent na lakad. Kung hindi, talagang mahuhuli po kayo dito sa Paranaque. So, ingat-ingat lang po tayo, guys, and huwag niyong kalimutan na sumunod po tayo sa batas na pinatutupad sa curfew, sa pagdadala ng quarantine pass, pagpe-face mask, pagpe-face shield, and sa mga social distancing para makaiwas po tayo sa COVID, sa virus. And para syempre maging ligtas din yung ating family at matapos na rin ito. Okay, wait lang, Hungry Oragon, malapit na, ibababa ko lang. Wait lang. Pwede ba kitang replyan dito, Hungry Oragon? Kaya ba? Post a comment. Okay. Share. Hindi. Wait lang. Actually, hindi ako familiar pa. Wag po yung link ng channel, yung access po para makakyat. Wait lang. Ito. Copy to clipboard. Then, post a comment. Right? Or private chat. Pwede kitang private chat, di ba? Nasa private chat. Tama ba? Nasa private chat siya. Sige, try mo po. Paano mo ma-access yung private chat dito through live stream? Hindi po, public chat tayo dito. Talaga. Sorry naman. Hindi, ito, magpo-post ako. Bakit ganito? Hindi po, public chat tayo dito. Talaga. Sorry naman. Settings, broadcast information, private chat, post a comment. Actually, post a comment to eh. Here. Okay, I know. Ito na bro. So, ayun, Hungry Oragon on his way sa ating live stream. So, meron na yata dyan option na pag mo lang din yung live stream invite. Ayun, in-invite na kita. Andiyan na. Tama ba? OTW. Yes, bro.
So this live stream is brought to you by Hungry Uragon and Bail Insider. So ito po ay may layunin para i-promote po ang vlogging community sa lahat ng mga Bicolano and sa buong Bicol region. And of course, sa mga non-Bicol is pagtulungan tayo to grow our YouTube channel and mag-build tayo ng YouTube communities, di ba? And of course, sa mga non-Bicol is pagtulungan tayo to grow our YouTube channel and mag-build tayo ng yes. Ay, pwede ba to authenticate ko pa ba to? Ban, kick, edit, mute, add to stream. Ayun. Hello, good evening. Hello po, Green Dragon. Good morning. Good morning, Jan. Good evening dito sa amin. How are you? Ayun, tama pala. Good evening pala kasi ano siya tawag dyan. Anong oras pa lang dyan eh. I think... Nasa 7:44 kami dito ngayon. 7:44 in the evening. Okay. So, hello. Salamat po sa lahat ng mga mga brothers and sisters natin, mga OFW dyan sa Dubai. Dubai ba? O UAE? Yeah. Actually, nasa Ajman ako. Small portion ng another Emirates. Saan yan? UAE pa rin, United Arab Emirates, pero Ajman ang ang Emirates niya. Katabi lang siya ng Sharjah, then after Sharjah, Dubai. Sabi, okay. Yes, kamusta? Hello po kay Mr. Kuya J-Boy Bobilis, kapatid ko po dyan na nasa Dubai. So, susundan kita dyan, Kuya J. And hello po, Mr. Hungry Uragon. Welcome sa ating live stream. Yes. Mega shoutout sa 200 million viewers natin. 2 million viewers na tayo. Hindi, okay lang yan eh. First time lang naman natin. Ako din hindi ako familiar sa sa live stream ng itong StreamYard kasi hindi pa naman ako nag-LS eh. So hindi rin talaga kita mag-guide. Hindi ko pa siya na... Wait, inano mo ba to? Dinownload mo ba tong StreamYard? Actually, last week ko lang to nalaman na StreamYard kasi tinuruan din ako na isang YouTuber na dati ko ring kaibigan dyan sa Riyadh, Middle East, Saudi Arabia. So, StreamYard pala, hindi siya application. Hindi siya application na pwede mong i-download. Parang ma-open mo lang siya through browser. So hindi siya parang Zoom, ganon, hindi ganon. Yung Zoom kasi na da-download eh, pero yung StreamYard parang hindi ko mahanap. Tapos parang inopen ko lang siya sa Google, StreamYard. Tapos gagawa ka lang ng account, tapos dapat yung account mo nakakonect sa actual Gmail ng YouTube mo para pag nag-stream ka, makukonect mo siya sa sa YouTube. Ano pa? Aside from that, kasi pag once na meron ka ng account, kunyari ako, Bail Insider, parang ganun at something, may pag-clinic ko na yung parang magpapa-authenticate ako sa live stream sa StreamYard, mag-redirect siya ng password sa sa Gmail. Tapos pag nag-redirect siya, iano mo lang yung OTP. Kunyari may password siyang 6-digit password, yun iaano mo siya. Ano nangyari kay Hungry add to stream? Pasensya, naglolo ko ata yung internet. Nako, ang lakas ng internet dyan, sir. I-invite din ako sa kaibigan. Baka maka-join din sila, 'di ba? Or at least magtulungan tayo.
Ayun, invite. Pasok ka na lang, Hungry One. Hungry One ba? Hungry Uragon. Kasi parang, yun nga, nagloloko yung internet. So, thank you guys sa mga nakikinig sa 2 million views, sa 2 million viewers natin, 'di ba? So, si Hungry Uragon, isa pong OFW na Bicolano na nasa ano po ngayon, UAE, Middle East. So, it's already 7 p.m. 7 p.m. na po diyan sa kanila. So, ahead of time tayo ng 4 hours ang Pilipinas. Okay, try ko munang hindi mag-video, baka yun ang nangyayari. Okay lang ba? Para dire-diretso tayo. Oo naman. Okay, Siyempre. so ano yung ano natin? Ano yung agenda natin for this Our agenda for this live stream is siyempre to promote our Bicolano heritage or Bicolano cultures, especially and subsequently siyempre i-promote natin yung vlogging community sa buong Bicol region. Kasi siyempre parang konti pa lang po yung konti pa lang yung mga big YouTubers or vloggers na taga Bicol. Tama ba? Or wala lang ako masyadong kakilala? evaluate lang kasi may ano, baka ano tayo. Ha? Nagdarasal, so baka maano tayo. I-mute ko lang muna hanggang matapos. Okay, okay. Tama. Ako na lang muna magsasalita. So, ayun guys, siyempre, hindi po may pagkakaila na I am also an OFW sa Riyadh, Saudi Arabia. And kakauwi ko lang po ng February. And ayun, tawag dyan, mayroon po kasi mga tinatawag doon na prayer time. Kung alam nyo po yung religion ng Muslim or ng Islam, meron po silang 5 prayer habits a day. So ang tawag diyan sa Middle East is magsasala. So once na nagsala sila, sa amin sa Riyadh is dapat itigil lahat ng mga operations ng mga tindahan or ng mall or ng lahat. Ititigil, isasarado, and wala mo transaction. Mag-aano muna sila, magdarasal muna sila for 30 minutes to 1 hour. Depende sa gaano katagal sila magdasal. Pero yung mga Pilipino and lahat ng mga non-Muslims doon, hindi naman sila pinipilit na magdasal, pero inoobliga sila na wag maging maingay at wag istorbohin yung mga nagdarasal. And syempre, kailangan nating sumunod kasi tayo yung mga OFW, kailangan natin igalang yung mga batas sa ibang bansa. So, ayun lang. Kaya si Mr. Hungry Uragon is silent as of now kasi ayun nga po, nagsasala po sila. Nagsasala po yung mga kasamahan niyang Muslim doon sa Tama ba? Nagsasara din kayo? Hindi. Sa Riyadh kasi nagsasara lahat, pati mall, lahat nagsasara. Except na lang sa mga clinic tsaka hospital. Siyempre, yung mga emergent cases, hindi pwedeng, magdarasal, hindi naman pwedeng ganun eh. Siyempre, kailangan, matugunan agad. Ayan, parang okay na siya. Mabilis lang dyan. Hindi, parang yung ano pa lang, yung tawag ata. Then later, meron ulit. So, kasi bawal yun eh. And for respect na rin sa lahat ng ano natin, di ba? Brothers and sisters. Dito, actually dito sa Pilipinas, di ba, kung makikita nyo sa news, marami ng mga Chinese dito. And I am nothing against Chinese naman, pero ay ang ganda ng magmasara, mukhang ano yan start na patingin. Hindi, gift to sa akin ng friend ko way back 2010. So, matagal na to. Ganun ako mag-treasure ng isang gift ng friend. Nung andyan ako, nakakuha din ako ng 2 sa Middle East. Kaso, pinamigay ko din sa mga pagpunta mo dito sa Pilipinas, siyempre, bibigay. Hindi naman ako masyadong addict sa collection ng ganito.
So, binigyan lang nila ako para daw siguro magkape ako or what. Anyway. Alright. So, ayun nga. Tapos na. So, pwede na ako magsalita. Yes, hindi. Yung question mo kanina, maraming YouTuber din na Bicolano, especially sa mga napapasukan kong live stream. From Bulgaria, from a lot. Oo. A lot na mga YouTuber, and nagpapasalamat nga ako kasi na-meet ko sila. Hindi ko alam yung world ng YouTube before. Actually, nag-decide ako mag-YouTube like, sige, share ko lang sa inyo. Last, 'di ba nag-pandemic na ganito, hindi tayo makalabas. So, April, natigil kami sa work. So ngayon, inisip ko, way back pa, gusto ko na mag-YouTube kasi may mga travel ako ng outside the country, kung saan-saan ako napupunta. So may mga videos ako na gusto ko siyang i-share at gusto kong i-restore yung yung memories, mga ganon. Pero kasi nga sabi ko, kung nag-YouTube naman ako, para naman nakakahiya, hindi ako masyadong ganun ka-confident sa sarili ko. Pero matagal na yung YouTube vlog Account? mo? No, it was just created last April. May. Siguro June. Kasi na-push ako niya before ako mag-birthday. Sabi ko, gagawa ako ng YouTube account. Decided na ako kasi kakaibang experience. So mag-birthday ka na wala kang kasama. Ikaw lang sa bahay at kung ano yung mangyayari. So it's historical for me. Kasi typically dapat uuwi ako sa family or sa friend, mga ganung bagay. Then, hindi ko pa nga siya na-upload until now kasi tinitingnan ko pa siya. Then, ang struggle ko naman is yung name. Sabi ko, how can I create a YouTube na unique ang pangalan niya? Kasi if I put my own name, napaka-typical. And gusto ko naman maging, alam mo yun, dapat catchy, mysterious, something like that. Screen name ka, di ba? Kasi hindi pa, dapat kung nasa YouTube ka, ito na ma-advise ko na dapat, yung name syempre dapat unique kasi pag sinearch ka nila, mabilis. So nag-iisip kung name ko or what, ang dami ng Uragon. So ano pa ba yung pwede kong idugtong? Pero gusto ko talaga i-incorporate yung Bicol word. Kasi ang purpose ng main vlog ko is gusto kong i-feature yung Bicol, not only for sceneries or whatsoever, like food and everything. So, one day lang, pumasok lang sa isip ko, yun nga, lagyan ko siya ng The Hungry Uragon, para may content ako na hungry for everything. Like, hungry for new learning, hungry for new adventure. So, yun yung ano ko. Puro pagkain lang, di ba? You can be anything. Yes. Kaya makikita nyo sa vlog ko, kunyari, vlog number 2, travel ganito, hungry for more destination, mga ganung bagay. So yun ang iniisip kong concept for my vlog, for my name as well. Hindi ko lang siya basta-basta na-create na ito kasi Bicolano ako, something like that. So pag nag-iisip ako, ito kasi sa akin, pag nag-iisip ako ng name, it should be mapapanindigan mo kung ano yung iba-vlog mo. So yung ganon. Tama. So sa mga beginners po dyan na YouTuber, sa 2 million na meron tayo dito, and sa mga makakapanood po ng aming live stream kapag na-upload, take note yung advice ni Mr. Hungry Uragon. Bago pa lang po siya dito sa YouTube. April pa lang din po siya, pero meron na siyang 700 plus ba? Yes, 764 if I'm not mistaken. Guys, free tutorial na ito kung gusto niyo maging vlogger or kung gusto niyo mag-start ng YouTube. Ang advice ko is start now, and syempre kay Mr. Hungry Uragon, ang sabi niya is choose a name na kaya mong panindigan. 'Di ba? Oo. Wala akong idea. Wala akong idea kung ano yung gagawin ko. So, gumawa ako ng pangalan, okay? So, gumawa ako ng pangalan, nilagay ko na siya, nag-create na ako. So, yun na yun. Then may video ako na yung first video na ginawa ko is yung paggawa nung cookies yun na oatmeal. But siya siguro 7 minutes or 5 minutes. Then pumasok sa isip ko, sabi ko,
dapat may introduction ako. Pero wala sa akin nagtuturong gano'n. Dapat may introduction ako para at least kung ano yung ma-feature. So, in-upload ko yung mga videos and pictorials ko and photos ko pala. Tapos, tamang-tama naman, sabi sa akin ng mga na-meet ko ng mga YouTuber online, sabi niya, dapat may maiksi ka pang video for your introduction. Sabi ko, Na- buti na lang ginawa ko siya kasi mayroon ganun. Well, guys, to just to let you know, kami ni Vil, hindi kami nagkakilala sa YouTube. Okay? Nagkakilala kami sa Instagram. Yeah. I don't know kung nag-like ka sa isang photos ko. Nag-like ka ata sa isang photo ko. Ang story po kasi niyan is syempre yung pinaka third most recent video ko is about sabi ko nga is Instead. the Wiki Instagram account. So pinopromote ko rin yung Instagram community na dito sa Pilipinas na bakit siya less toxic compared sa ibang platforms like siguro pwede natin is Facebook, Twitter, 'di ba? So sa Instagram is parang mas ano siya mas compact, mas maganda, less toxic. And yun, parang sabi ko, nagpo-promote ako ng Instagram. Why hindi na ako masyadong nag-use? Kasi nung nasa Riyadh ako, panay din ako Instagram. So parang sabi ko, okay, sige, gawa na rin ako ng ipanumbalik ko yung aking activity sa Instagram. So sabi ko dun sa isang video, isa sa unique characteristic ng Instagram is mag-post ka and pwede mong lagyan ng hashtag. And with that hashtag, pwede mo siya mapasok yung hashtag. Diba? Dati kasi wala yung option na yun na i-follow mo yung certain hashtag. Ngayon, parang may hashtag na pwede mong i-follow and pinalo ko yung hashtag Bicolano and doon nakita sir. Yun. So yun, parang malalaglag na naman ako. Kasi okay pa ba ako? Hindi. Parang hindi okay pa ba ako? Gumagalaw pa naman ako. No? Hindi. Inon ko yung TV ko para nakikita ko yung tayo. Kasi baka malaglag na naman ako. Delay sa laptop or sa TV, parang may lag. 4 seconds may lag. May lag siya. So yun, doon po kami nagkakilala sa Instagram accidentally. Then nakita ko nung binrowse ko rin yung niya, yung Instagram niya. Puro parang fini-feature din yung Bicol. So, syempre tanong ako, Bicolano ka ba? Yun ang pinaka-common denominator natin Bicolano ka ba? So, yun. Teka lang, may mga inquiries na parang nag-i-invite din na pwede mag-join. So ayun, unsurprisingly hindi naman ako na-surprise talaga na kasi sa pangalan mo pa lang sa Instagram is sabi ko okay, banner man ng mga taga Bicol. Siyempre sa Riyadh kasi kunti lang po sir talaga yung kakilala kong mga Bicolano Parang ang mga nakilala ko is less than 10 lang Parang sabi ko nga parang konti yung nag-a-abroad ng mga Bicol. Parang puro seaman yata. Kasi sa atin uso yung mga siman-siman Ayun, so pakontiin pa lang natin. So nag-introduction lang tayo. And yun, ano ba? Ayun, sabi taga saan ka? Nasagot mo na, taga UAE ka. And from Bicol ka naman. Ay, saan ka po talaga sa Bicol? Sige. So guys, this is Bail Insider together with Hungry Oragon sa aking second live stream dito sa YouTube gamit ang StreamYard. So this live stream is to promote ang Bicol culture through Bicolano vloggers and also sa mga non-Bicolano is for us na maging friends and to promote yung friendly suportahan dito sa YouTube community. So sa mga gusto pong mag-join, join lang po kayo and sa may mga katanungan, huwag niyong kalimutan to please i-comment niyo lang sa baba.
Ayun, guys. And hindi ko na palalampasin yung ano hindi ko na palalampasin. Ipo-promote ko na rin po yung yung aking mga produkto. So kung sino pong gustong bumili is meron po akong produkto. So ito po legit po to, mga sabon antibacterial. 8 na po siya large. So kung gusto niyo pong bumili, mabibili niyo lang to sa murang halaga. So kung mabibili niyo to sa market, nasa 300 plus to, pero maibibigay ko to sa iyo kalahati ng presyo ng commercial product. So bili na and like niyo lang yung aking Facebook page, Bail Insider or The Nurse from Bicol. So ayun, bili-bili na habang nag-aantay tayo kay Mr. The Hungry Oragon. Ayun. And syempre, yung namin, isa sa pinaka namin is Sakura Whitening Soap sa mga kababayan po natin na gustong magkaroon ng lighter skin, gumamit lang po tayo ng Sakura Whitening Soap and yun, mabisa po siya kasi this is made from Japan and matagal na po namin itong ginagamit at matagal na rin po itong ginagamit ng iba kong mga suki. So kung gusto nyong bumili, mabibigyan ko po kayo ng discount. So just like my Facebook page, The Nurse from Bicol or Bail Insider. Okay? So ayun. So Sakura Whitening Soap, legit po yan, Japanese product. Wait lang guys. Medyo mainit dito sa Pilipinas talaga. Sobra. And gamit ko lang is electric fan. So, hello po sa ating 3 million viewers. Ayun, thank you guys sa pananatili sa aming live stream ni Mr. Hungry Oragon. Ayun. So, Okay na ata ako. Wala ka namang naririnig. Wala akong naririnig, sir. Okay tayo dyan. Sige. Hindi, kasi masyado pa akong careful sa ganito kasi hindi ko alam kung ano yung mga restrictions. Pero ako nalalaman ko, kasi may mga pinupuntahan din akong live streaming na nagaganyan. Then pag nagpe-play na yon, medyo ay ino-off talaga nila kasi nga baka daw masipa ni Lolo, yung tawag nila. So, sayang naman yung effort na nag-live stream ka, yung count ng mo, di ba? Bakit sir? Bakit masisipa ni Lolo? So, ayun. Kasi baka may copyright atang ganon. Tsaka bawal. So, mag-ingat tayo sa mga patugtog. Hindi lang po sir sa mga hindi lang sa mga videos na ina-upload natin, maging sa live stream. Kapag may na parang sikat na kanta or talagang may copyright, kahit yung live stream mo na 1 hour o mag 2 hours ka man dyan, parang masisita ka ni Lolo and hindi naman siya maaano sa monetization mo. Sorry guys, medyo pinagpapawisan ako ngayon. Ewan ko ba? Sobrang init. Okay lang yan. So anyway, yung question mo kanina, from from Ligaw ako, Ligaw Albay. Ligaw. So, Ligaw. Ano bang tawag sa Ligaw? Ligaw nun? Ligawenyo? Ligawenyo. Hello po. Maray na banggi po sa lahat. Sa Gabos, sa Ligaw, sa mga Ligawenyo. Maray na banggi po sa Gabos. This is Bail Insider and with me is the Hungry Oragon from your hometown, Ligaw. Saan ka sa Ligaw? Yeah. So, shout out ko lang. Mega shout out sa mga taga Ligaw, Ligawenyo, what's up? So, nako Diyos ko, hiyang-hiya na ako nito kasi pag may nakapanood dito sa mga taga Ligaw, my God. But anyway, guys, yes, those who... Ligaw, sir, nakaduman na ako sa poblasyon tsaka sa Kawa-Kawa. Ayun. Sa Kawa-Kawa. Isa sa mga doon sa mga introduction videos ko, isa sa yung pinakamahabang parang kakahuyan sa Kawa-Kawa 'yon kasi
masyado kong gusto ko lang i-discover yung mga, alam mo ba, may experience ako one time. Nagbakasyon ako sa Bicol. Then, sabi ko, mag-a-adventure ako. Umalis ako ng bahay ng 7 o'clock in the morning. Sumakay ako ng jeep, dala ko camera ko, inikot ko yung Kamalig, Daraga, Legazpi, Tabaco ata yun. Solo? Pabalik ko. Solo. Kasi gusto kong kumuha ng photos, pero commute siya kasi wala naman ako sa sasakyan nun eh. Hanggang ngayon naman wala akong sasakyan, motor lang. So anyway, inikot ko siya. Gusto ko lang kasi kumuha ng shots at pag nag-iikot ako, gusto ko kasi ako lang para at least yung oras ko, yung wala sa akin magsasabi na, oh tama na, mainit, ganyan, ayoko nang ganon. So medyo soloista ako. So yun ang personality ko. Kasi nga, pag nagtitake ng shots kasi hindi naman immediately makukuha mo yung gusto mo, di ba? So kung hindi naman passion ng isang tao yung ganon. Oo, parang ang so tawag appreciate. Ang tawag din sa Bicol, sir, di ko alam kung tawag din yun sa inyo ha. Parang sinasabihan ako lagi ng mama ko, dahil ka mag-aprita, baka mag-aprita ka naman mag-uli. Parang correct. Iyo. Baka madali ka na naman umuwi, parang ganun. True. Yeah, ikaw, taga saan ka sa Bicol? So ayun, mega shoutout po sa mga taga-Tabaco. So Tabaqueño. Okay. City of Love. So very insider, taga Tabaco City, Albay po, from City of Love. Birthday ko, fiesta sa Tabaco. Wala namang Eiffel Tower, pero siguro maraming nagbubuntis. Hindi ko alam. Hindi, birthday ko, fiesta sa Tabaco. June 24. St. John. St. John the Baptist, di ba? Pero yung fiesta sa mo na dapat St. John parang nagdudurog-dugan. Pero sa malapit lang kayo sa amin kasi via sa Blue yun kami. Sa Blue yun? Yung favorite ko, isa sa yung daan. Via sa Blue yun kasi talagang dahil na ako maikot na harayoon. Pero minsan pag nagpapamanila, lalo na akong last trip, lalo na akong bako last trip, minaikot pa Mapaligaspi pa, Mapakamalig, Daraga, parang additional 2 hours. 2 hours yes, pa. Yes. No, nag-work ako diyan sa Tabaco. Saan? Okay, wag mo na i-mention siguro yung mall, pero yung sikat na mall sa atin way back. Yung sikat na mall sa atin. Okay. Okay, so doon ako nag-work. Dati kaya Asarok man na ang sikat na mall sa to, di ba? Yes. Pero, ang story niyan, fresh grad. Tapos, syempre, apply. Then, nag-apply ako duman sa Legazpi, sa main office ninda. Tagalog na lang ba ako or mag-Bicol? O Tagalog na tayo para maintindihan ng tao. Sa 4 million viewers po natin dyan, thank you po. Share ko lang. So, nag-apply ako dyan kasi hindi ako choosy sa work. Graduate ako ng agricultural engineering. Wow. So, pero ang mind ko, natapos ko ang course, but ayoko siyang i-practice. Gusto kong mag-explore. Ganun akong tao. So, sa akin, hindi ko talaga siya tinrack. So, pagka-graduate, ang ginawa ko is apply, venture kung anong gusto ko. So sabi ng mama ko na magpahinga muna, something like that, para alam mo na, after graduation. Sabi ko, hindi Ang gagawin ko is work, then after work, rest. Para at least naka-base na ako. Mga ganong bagay. Yung mga mindset ko. So, apply ako doon sa mall na yon. Sabi ko, kahit merchandiser, wala akong problema dyan. Kasi hindi naman ako namimili ng work. Basta work, okay sa akin. Hindi ako tinanggap kasi nga daw, yung course ko is, ayoko naman sabihin na basta hindi siya, parang mas mataas yung course mo doon sa ina-applyan mo. Ganon. So sabi ko, sige. Overqualified, parang ganon. Parang ganon. Pero sabi ko, sige. Pero sabi ko, ano bang position ang pwede sa akin?
So, sabi niya, sige, apply ka sa main office. Ang main office, di ba, sa Tobacco? Yeah. So, apply ako doon. Kasi sabi ko, that's good kasi malapit lang sa akin. One way lang ako eh. Isang diretso, isang jeep lang, okay na ako, mas pabor. So, pag-apply ko naman doon, luckily, inano ako, hinire naman ako nila sa office. Ano ako noon, parang data analyst ata, o mga ganong bagay. So, data analyst ako. Then, tinarget ko lang talaga for 6 months. Kasi sabi ko, gusto ko pang mag-venture. Ganun ako. After work, magpapahinga. Then, nagpahinga ako after ng 6 months. Though, I'm so thankful naman dun sa company ko kasi supportive yung boss ko. Marami akong natutunan until now. Until now, dala-dala ko yung natutunan ko, especially dun sa mga pinagagawa namin. Super thankful ako dun. So, after 2 months, after 6 months, pahinga. Then after that, na-bored ako talaga ng sobra. Yung hindi ko na alam ang gagawin ko. Na pabalik-balik ako sa bahay at wala akong ginagawa. Hindi ko kaya yon. So, work na lang ulit dire-diretso until now. So, Manggro, magkano yung sahod nun dati? My gosh. It was like 200 pesos per day. And yung pamasahe ko pabalik ng Ligaw, 100 pesos kasi wala na siyang ang sinasakyan namin is bus papuntang Maynila kasi pag 5 o'clock ata wala ng transportation. Yun ang gusto ko talagang i-propose sa siguro between LGU Tobacco and LGU Ligaw. Ipopropose ko talaga, no? Hindi, parang dapat yung intercity dapat ma-improve yung yung daan tsaka yung transportation kasi marami rin ng mga taga-Ligaw na gustong pumunta ng Tobacco and Tobacco Ligaw. Kumaga, lang lang talaga pag alas 5 last trip na. Kumaga wala na, parang ang choice mo is iikot ka na ng daan. Ikot ka. So, yun ang pero hindi ko naman siya kinount kasi wala pa naman akong obligasyon noon, alam mo yun. So, sa 200 luging-lugi pa ako. Kasi yung pagkain mo, yung pamasahe mo. Well, nag-enjoy naman ako noon. So, after that talaga, kinat ko siya, then nag-apply naman ako. Anyhow, ano ba yung favorite place mo sa Bicol? Kung ikaw, wait, pinanganak ka ba sa Bicol? Bicolano ka talaga? Okay. Was and raised, had my school from elementary to college sa Bicol. And trabaho din ako sa Bicol parang 2012 to 2013. So wait lang. Mayroon tayong bagong mega shout out to Marlon Alarte Fadjotag. Hello to you. How are you? Ayun. I see Mr. Marlon Alarte Pahutag is my friend from Bicol. So, shout out po sa iyo. Akin nyo rin yan, pero nasa Riyadh po siya. So, ayun. Pwede, OFW din po ito si Mr. Marlon. Hello, brother. Kamusta? Saan siya sa Bicol? Sa Tobacco. Actually, parang kapitbahay ko din talaga din siya. Nice to meet you. Nagkahilingan kami kaan sa Riyadh. And Masiramon yung pinagtatrabahuan. Tuti Cafe. Tama ba, Marlon? Tuti Cafe? Bigyan mo siya ng VL ng jacket, yung mag-blue yung name niya para makapaglapag siya ng link. Ad moderator pa ganun, di ba? Siguro. Hindi natin alam to. Mr. Marlon Pahutag, ad moderator na po kita. So, pwede ka na maglapag ng iyong ng iyong link kung gusto nyo para masuportahan din po namin kayo, di ba? Yeah. So, wait lang. Para support each other. So, ayun, Mr. Marlon, baba ka lang ng link ng bahay mo and susuportahan po namin ikaw. So, guys, sa lahat ng mga tapos yung skincare, huwag niyo pong kalimutan, bili lang po kayo sa akin kayo ng Sakura Whitening Soap. Legit po yan. Pinagawa po namin to sa Japan. So, ayun. Gawang Japan. And alam nyo naman, pag gawang Japan po guys, is napaka-effective. And
quality product. So ayun, kung gusto niyo, please visit my official Facebook page, Braille Insider or The Nurse from Bicol, and bibigyan ko kayo ng malaking discount. So yun, nagbabalik si Mr. The Hungry Uragon. Okay, so ikaw, anong favorite place mo sa Bicol? Okay. Para ma-share natin sa kanila kung pupunta sila doon. Okay, since this live stream naman po is talaga originally meant para i-promote yung Bicol, I will name 3 siguro na favorite place na tourist spot. Siyempre, hindi ko na patatagalin. Mayon Volcano, number 1. Okay, anong spot ng location na makikita mo yung Mayon Volcano? Saang part? Okay. Yung pinaka-favorite spot kasi po guys, kung hindi pa po kayo nakapunta sa Bicol or sa mga non-Bicol diyan, ang Bicolano po is sliced sa 8 munisipalidad at munisipyo o syudad. So parang namely parang merong Tabaco, Ligao, Legazpi, Camati, Daraga, Malilipot, Bakakay, Santo Domingo, Ginobatan. So sliced po siya sa 8 munisipyo o syudad, and kumbaga pagandahan na lang kayo ng place ng mapupuntahan. So, hindi ko ipapatalo yung place namin sa Tabaco City kasi yung parang tinatawag na Mayon Rest House po, or ngayon transform na siya ng LGU into Mayon Skyline. So isa siya sa pinaka mataas na pwede mong mapuntahan sa Mayon Volcano. Pag sa iba po kasi munisipalidad, nasa ground lang kayo eh. Pero pag doon kayo sa Tabaco City, you will get a chance na makapunta sa medyo kalahati na or parang 45% ng Mayon. Parang ganun. So, sa hometown. And ikaw, bago ko pangalanan yung pangalawa kong gusto, anong favorite place mo? Well, sa Bicol, ano bang favorite place ko? Tuloy ako maisip. Hindi ko pa siya na-explore ng totally. Yun ang, lahat naman tayo, di ba? Yung sarili mong location, hindi mo ma-explore. Pero pumupunta ka sa ibang lugar, yun ang nakakasad sa ating lahat ng mga Filipino or Bicolano man specifically. Pero, kung ako, gusto ko lang, ngayon kasi hindi ako nakauwi for the past 2 years na siguro kasi nga itong sitwasyon natin. O kasi magto 2 years na ata. Kasi uwi sana ako this April. May nangyari nga, 'di ba? So ayoko ng hassle, so hindi na lang. So eto napuntahan ko si Vera Falls, yung in-upload ko. Malinaw. Ay nako. Jaw-dropping ako doon. Diyos ko, Tabaco pa rin yun, di ba? Diyos ko, super ganda. Ang clear ng tubig. Tama. Crystal clear. Sana, ako natutuwa ako kasi nape-preserve yung area. Hindi siya commercialized. Hindi siya madumi. At least ngayon, aware na yung tao na they need to take care of the environment. Hindi na sila basta aware na yung tao, natutuwa ako doon. Wala akong nakita masyadong plastic na nakakalat. And yung tubig talaga, hindi ko ma-describe kung gaano siya ka-clear. Hindi ko talaga, ang ganda. Punta na rin ako din, sir, sa Vera Falls. Parang 2 beses nga ako pumunta kasi sobrang ganda. And talagang, clear, malamig yung tubig. Sa clear, syempre, walang basura, malinis. Ayun talaga. The problem talaga siguro is yung pababa, pero hindi naman siya hindi naman siya ganun katarik. Kumbaga, somehow adventure. And gusto ko rin yung maghabal-habal kayo papunta doon sa may ilog. Okay, Viel, meron din tayo ditong new joiner, si Bicolanang Magayon. Mega shout out to you, Bicolanang Magayon. Bicolanang Magayon, add ko taas mo. Bigyan na kita ng jacket dyan. So, ayun. So, don't forget to thumbs up si host. And yun. Please.
For Ano sure, lang. Bicolana to. Taga saan ka po sa Bicol? Actually, si Bicolana Magayon na ano ko po siya, nadikitan ko po siya kahapon and maganda rin. Start niya rin ng kanyang YouTube channel. And yun, Wow. babalikan Dapat natin yan. tayong ano. Oo. Kasi syempre tulong-tulong tayong mga Bicol, di ba? Si Mali. Thank you mga host. Ano ka na? Ayan. Kasi ka namin, dikitan ka na namin dyan. Huwag ka mag-alala. Oo, mamaya, balikan kita. Oh, so, Biel, ako yung Vera Falls first. Ikaw, next. Okay. Aside, syempre, may na tayo, volcano, may falls na. Isa sa maganda sa akin is Pinamuntugan Island. Asan yan? Saan yan? Si Bicolana Magayon, taga Camarines Sur pala siya. So, saan ka nga sa Bicolana Magayon? So, Pinamuntugan Island, actually sa siya sa Malilipot, parang ganun. Malilipot pa rin? Ay, iba. Saan nga yung Vera Falls? Malinaw. Si Malilipot, Tabaco din Malilipot. Tabaco Malilipot, parang ganun. Okay. So, si Pinamuntugan, para ma-travel ka talaga kay 2 oras. 2 oras na by boat, motorboat yun ata. Wow. Tapos hindi, parang yung motor lang yung bangka. Hindi okay lang yun, adventure yun. Gusto ko yung ganun. Tapos parang 2 hours siya talaga, parang ang layo na talaga, ang layo na. Pero pag pumunta ka doon, isa lang ang bahay. Yung bahay nasa gitna. Tapos parang doon na lang kayo matutulog sa buhanginan, magdadala na lang kayo ng tubig, magdadala na talaga? kayo. Tapos parang ang linis din ng tubig, pero syempre parang mga 10 steps away from the seashore, parang sobrang lalim na. So parang doble ingat, pero talagang maganda talaga. Nakapunta ako doon nung 20 years old ako after college. Huwag natin i-reveal yung mga age na yan. Oo. Matatamaan tayo dyan eh. Nadudulas ako kanina sa age eh. Pero millennials pa naman. Mga millennials pa naman po. O kami 80s millennials kami. Wait lang, para makita ko yung mga nagme-message sa atin. Oo, sige sir. At para balikan na natin si At ma-shoutout natin sila. Hindi, ako kasi separate yung YouTube account ko sa phone ko. Isa lang naman kasi phone ko, hindi pa ako nakakabili, wala pang budget. Kasi pag nasa work ako, medyo ayoko ng hassle. Ayoko ng istorbo. Ganun ako. Kasi pag, ewan ko, yung alam mo yung dapat magpakita ka ng image sa mga katrabaho mo na ikaw nga hindi ako gumagamit nito. Bakit ikaw? Para pag sinita ko sila, hindi ako babalikan na ikaw nga ginagamit mo yan. Diba? Actually, so, ganun ako. Wag natin pa ang company mo dyan, pero anong industry ka dyan, sir, ngayon? Oil? Hindi. Hospitality industry ako sa hotel. Way back 2009, pumunta na ako dito. Pero previously, I worked sa Makati. Sa isa ding BPO ng BPO din, pero hotel, connected sa hotel. Then 2009 nag-travel na ako dito. Nabigyan ako ng chance to go out the country. Then physical na actual hotel talaga. So ngayon, dire-diretso pa rin. Same company ako the past 11 years. Wow. Pero dalawang property na yung naanuhan ko. Dalawang property, both soft pre-opening siya. So yun, marami ring story, struggle before reaching the certain position na gusto ko. Pero operation ako sa front desk ako. Isa ako sa mga tawagin na nating leader ng front desk. Magka-apply ata ako dyan. Why not? isa ako sa mga leaders din nila. So kaya sineseparate ko yung
yung phone account ko sa YouTube account ko para hindi siya hassle. Kasi pag operation talaga, you don't even have you don't even have a time to check your personal phone. Kasi Tama. especially pag busy. Sa lahat ng mga So, operations kahit nasa hospital ka or sa freight forwarding, talagang hindi ka makakaan ng mga phone na yun. And yun naman talaga po sir ang advisable. Pag nagtrabaho tayo, let's give 100% of our efforts kasi naman siya, in due time mag-grow yan and marareap mo naman yung harvest, 'di ba? Kasi we are building our character, integrity, 'di ba? Hindi hindi yung knowledge and skills mo kasi matututunan din yan. Pero yung character, yun yung on the long run na mag-guide sa'yo into success. Tingnan mo lang si Hungry Oragon, almost 9 years na sa same company. Diba? Diyos ko, 11 years na na eh. Sabi naman sa Okay lang. Si Bicolanang Magayon, nabalikan na kita, nakasubscribe na ako sa'yo. Bigyan ko pa yan si Bicolana Magayon ng 2 bananas mamaya. Meron pa akong Wow. serta May sa extra kanya. ha. Wala pa akong ganyan. So sa mga 4 million viewers, huwag kayo mag-alala. Lapag lang kayo ng inyong bahay and bibigyan ko kayo ng 2 more bananas. Yes, well, thank you for the support, guys. First time namin to ni Bel and naki-join lang ako for the live stream. Next time, mag-LS ka na. Ako na rin yung aakit sa LS mo, di ba? I'm planning to, kaso lang, yun nga, parang hindi pa masyadong confident para mag-LS. Pero dapat kasi i-try na daw para at least. Makakaano ka talaga ng confident parang kung 50% lang yung confidence mo pag mag-isa ka. Kasi syempre, ikaw yung mag-isa ano yung mga sasabihin. Moderator ka. Oo. Ikaw yung lagi magsasalita Pero kung kunyari, mo, thank you sa pag-guest and sa ating mga kapwa Bicolano na di ba, sa ating purpose. Kahit 100 paano. Yung confidence natin, parang tingnan mo, parang simpleng na lang to, messenger call, di ba? So hindi ko alam, actually ngayon mas nabuhay yung YouTube kaysa sa ibang social media. Napansin ko lang baka naman kasi gumawa na ako ng account at meron na akong YouTube at doon ko lang siya na-appreciate na papasukan. Pero ang dami pala, super dami. Sir, sabi nga po talaga is marami na daw na YouTuber na mga vloggers ngayon sa Pilipinas. Kaya may usapan daw na iaangat daw na yung mga requirements. Mga mas dumadamin daw yung namamonetize. Pero parang ang advice naman is wag tayong magpadala or magpadalos-dalos. Kasi kumbaga si YouTube naman daw, magbibigay naman sila ahead of time na okay, due to mag-a-announce naman yan. And kung makikita daw po dun sa monetization sa YouTube studio mo, yung actual na kailangan niya. Hanggat hindi yun nababago, relax lang tayo. Ako naman, ang purpose ko lang naman sa YouTube is mag-enjoy. Hindi ko naman pinipressure yung sarili ko to. Well, ando na tayo, one of the goal. Pero, ayokong i-stress ang sarili ko at ayokong itatak sa utak ko na, I need to push this one, I need to push. Ayoko nang ganon. Sabi ko, kaya nga ako nag-YouTube to distress myself. Alam mo yon, para mag-enjoy, then to meet other people. So, focus ako dun sa sa pinaka-main goal ko. Ito tayong isa't isa, di ba? So, tingnan mo, hindi ko talaga akalain na na mamimit ko yung mga taong mas nag-broaden pa yung yung horizon ko. Sabi ni Bicolanang Magayon, well, nakabalik na siya sa akin. Thank you very much. Binalikan na niya ako. So haka-haka lang daw yun, mga host. Haka-haka lang daw talaga yun, Bicolanang Magayon. Kumbaga, doon na pero nakasaad kay YouTube. Hindi, pero sabi nga nila, ngayon, daig ng maaga pang masikap. So basically, habang ganito pa, reachable pa, why not? Yeah. Di ba? Anuhin na natin.
i-push, what I mean is, i-achieve mo na kung kaya mo naman. Huwag mo nang hintayin yun. 'Di ba? Ang maganda lang dyan, just put a goal on your, self, na ito, hanggang dito, kailangan ko na ma-achieve to. Kasi ako naman, ang ginagawa ko, sabi ko nga, hindi ko pinupush ang sarili ko, pero nag-goal ako para lang may achievement ako. Matatrack ko yung achievement ko na, this week, dapat ganito na ako. Nasa range na ako ng ganito. So, mga ganong bagay. Mm. Para, na-fulfill ko to. So, yun ang sukatan ko. Yun ang sukatan ko. O, yung third favorite mo? Nakalimutan na natin, Ang laki na ng ano mo, ang laki na ng network mo ngayon sa YouTube. Malapit ka na. Gagraduate ka na. O, dun sa Bananas, pero wala pa sa mga, sa mga oras na yan. Dami pa. Kaya Ako na, Hmm. ang ano ko talaga, sir, ang una kong goal is ano ko muna yung 1,000 bananas. Yun muna yung una kong goal. Tapos parang due to ito nga live stream, and may ka ng taga-panood. So ayun, siguro maabot mo agad-agad naman yun eh. Hindi agad-agad, pero pagsusumikapan. Okay lang, basta ako nag-i-enjoy muna ako for the moment. So, sabi ko, okay lang sa akin yan. Ano yung third favorite place mo? Ay, hindi ka pa nga nag-second favorite place. ang unti lang kasi nadadalaw ko sa ano. Well, ito, gusto kong place na mapuntahan, pero hindi ko pa siya napupuntahan. Nakita ko lang sa picture ng pinsan ko is yung Karamuan. Okay. Dream kong mapuntahan siya. Ay, si Bicolana Magayon, ano yan? Bicolana Magayon. Malapit sa kanila. Karamuan. Taga dyan ka ba? Karamuan? Sabi ni Bicolanang Magayon, nag-start ako July habang nag-work, nangingisda. Totoo yan? Oo naman, pwede naman yun. Kung kaya mo naman mag-work habang nangingisda. Nag-isla ka. Kanya-kanya tayong diskarte dyan. Pero saludo ko sa'yo, ma'am. Gusto ko yan. Maraming ganyan. Kung may time ka, go. Baka may internet sa work, di ba? Sayang naman. Oo. Parang Camarines Sur, Nabuwa. Malapit sa inyo, sir. Nabuwa. Nabuwa, oo. Or lang, siguro? Tama ba? Hindi, mga 1.5 hours ata. Papuntang Nabuwa. Okay. Parang mga 1 hour. Para sa 1 hour lang yan. Oo. Anong lugar dyan, Bicolana Magayon, sa Nabuwa? Wala akong basta yung Karamuan, super ganda. Ang ganda talaga niya. Bicolana Magayon, Tabaco City, Albay. Si Sir is taga? Ligao, Albay. So Karamuan, ako rin hindi rin ako nakapunta, pero sabi daw is 6 hours daw sa amin kasi mag-boat ride ka pa daw eh. Mag-boat ride ka pa. And pagdating mo main island is wala talaga daw na signal. So parang ang layo. Pero kung hanap nyo ay adventure, go for Karamuan, napaka-serene and hindi naman po hindi naman i-shoot doon yung Survivor. Tama kung ba? hindi siya maganda. Maganda and hindi rin siya safe. So it means Karamuan is hindi lang maganda kundi safe, 'di ba? Safe, true. Yeah, in addition lang dun sa first favorite mo na place, ano to? Ano nga yun? Ano yung may rest house? May rest house. Maganda dun pag foggy yung parang yung oras. Napil mo yung nasa ibang bansa ka. Maganda doon. May mga house every Holy Week may mga pilgrims. Parang 3 to 4 hours walking. So may procession doon, sasama ka and pagdating mo sa Station taas, of the Cross. Parang mga Station of the Cross. So dati ko rin yung ginagawa nung kabataan ko. Talaga? Doon mismo sa sa main rest house? Oo, may 14 stations. After 14 station, merong mass sa pinakataas. Tapos gala-gala ka na lang.
Pero ang mahirap kasi talaga pag umulan, yun. So, super malamig, mapagit. Oo. Adventure pa, one day lang naman yun eh. And pababa na kami, hindi na kami sumasabay sa mga bus na brought to you by Bragais Bus. Ganun. Okay. So, ano yun, tawag dyan, nagte-trekking na kami pababa. So, kung Oo ba? Oo. may one time, nag-trekking kami ng dalawa kong best friend. Nakarating kami sa isang liblib na Saan? barangay. Tapos sabi namin, parang hindi na to hindi na to yung tamang daan. So, ang ginawa namin, naghabal-habal kami pabalik sa Balik. sentro, Tabaco. Sabi ni Bicolanong Magayon, magkalapit lang kayong dalawa. Oo, magkadugtong actually. Kasi yung Tabaco, di ba, via sa Blue yun. So, magpa-pass by sila sa amin. Super lapit lang. Actually, 45 minutes ata? O 45 minutes siguro kung hindi pa para-para yung Or mga less. kasi Oo. jeep, kasi pag jeep para-para talaga eh. Pero pag bus, Oo. Pero yes. ewan ko, nag-i-enjoy ako mag-commute. Hindi ko alam kung bakit. Kaya ako din, jeep na kasi mag-commute. Pero parang tumatanda, Hassle. parang Ako nai-enjoy ko talaga siya. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam. Kasi siguro ako kasi pag kunyari pupunta ako ng Tabaco, punta na ako ng Tabaco, dala-dala ko yung DSLR ko. At alam mo ba, pagpunta ko ng Tabaco, pag mainit man or maulan siya, bibili ako ng sayap. Oo. At yun ang ginagawa kong payong ko at naglalakad-lakad ako sa Tabaco na nakasayap. Punta ako ng mall, nakasayap. Tagtitinginan sila, wala akong pakialam. Kasi ang ganda ng gusto ko rin, alam mo yung promote yung locals. Bibilhan mo sila. Na rin tayo eh. Di ba? Kung may Ganun, experience ka. ganun talaga. Bumibili ako dun sa may palengke nyo, di ba sa opposite ng mall. May bagong palengke doon. So yun, doon ako bumibili. Mega shoutout pala sa pinsan ko, si Sarah Verses. Yung tatay niya, taga-Tabaco. Naalala ko kasi sabi ko panoorin niya. Mga verses pala yung nyo? Verses kayo? Hindi ako Verses. Yung tatay niya, Verses. Pero yung nanay niya, yun yung namin, relative. So, yeah. Ako. So, ayun. Mayayaman po yun. Mayayaman po yung mga verses sa Tabaco. Ay, hindi ko alam sa kanya. Basta, mega shoutout sa'yo, Sarah Verses. Andito rin naman siya sa UAE. Madalang lang kayo magkita. Ang dami na dyan sa UAE na mga Bicolano So, wait. Ako naman magtatanong, sir, anong pangatlong Ako save the best for last, 'di ba? So Mayon Volcano talaga. Wait lang, bibigyan ko sa yung location. Confident ka host, anong pong pagka-confident? Paano confident 'yan? Bicolano Magayon. Sa lahat? Okay, yung Mayon Volcano, well, first na gusto ko talagang location niya kung saan ko siya nakita by my own eyes. Bicolanang Magayon, saan ako sa UAE? Sa po, Ajman? Anong spelling niyan, sir? Pwede pa type para maano rin namin. AJMAN. AJMAN. N. Ajman. Okay. Oo. Ajman. Hindi so yun. Naririnig masyado. Kasi pag sinabi UAE, Sharjah, Dubai. Dubai. Actually, pag sinabi mong UAE, automatic Dubai. Pero ang main capital niya is Abu Dhabi. Abu Dhabi. Dito po ako. Nasa Dubai daw siya. Bicolano Magayon. Super lapit lang pala po. Pero hindi ako naluwas ngayon kasi ayokong magbiyahe. Bicolano Magayon, paki-check naman po yung kuya ko diyan, yung kapatid ko, yung mas matanda sa akin. So, si Jay Bobiles, baka nakikita niyo po siya diyan. Butcher po yung niya, trabaho naman sa isang mall. So, ayun. Saan? Anong industry niya? Parang alam ko sa mall siya pero butcher. Oo. Baka Oteim. Kung may Oteim ba diyan? Hindi ko alam. Panda.
Hindi ko alam din. Groceries, hindi nyo alam. Tamimi, Panda, Alotain, Carrefour? Carrefour, Egyptian, Oo. Egyptian grocery. Basta Carrefour yung pinupuntahan tsaka yung Lulu. Mahal kasi ang Carrefour eh. Lulu ako. Pag ako po sa Riyadh, Lulu po ang best choice ko kasi meron po siya mga Filipino foods na ino-offer. Pero okay lang sa Carrefour, Tamimi kasi sometimes meron sila mga promo na hindi matatagpuan sa Lulu, and pag nag-promo po sa Middle East, talagang bili na kayo, ilagay nyo na agad sa balikbayan box nyo. Diba? So yun, so ang location na third location ko, gusto ko talaga sa ano to? Ano to? Sa Daraga, ano yun? Kagsawa? Kagsawa Ruins, Kagsawa Church. Kasi parang one full pack na view mo. Andun yung Mayon Volcano, andun. Kung gusto mo yung Mayon Volcano, perfect cone yung Mayon Volcano na nandun. Kung gusto mong i-further pa yung photography mo, makukuha mo yung campanilla nung church. Oo, so pwede ka kasi gumawa ng mga story dun sa photography mo. Pwede kang dun sa mga sira-sirang bricks. Pwede mo din kunan. So yon. Pero nevertheless, ng pinakasikat na site talaga ng Mayon. Oo. Na-try ko na rin doon mag-adventure ng ano to? ATV. Oo. So, yun nga lang nawala yung video ko. Hinayang na hinayang talaga ako. Dahil sa? Dinilit ko siya. Hindi ko kasi alam mag-YouTube ako. So, nag-flood siya sa ko, sa memory ko. Sabi ko, ano ba to? Mga na mag-YouTube pala tayo. Di sana yung mga pinag-post natin before Hindi, ako naman host. Video ako ng video kasi alam ko talaga na mag-YouTube ako. Nakatatak na yan sa utak ko na mag-create ako ng account, i-upload ko to. Kaso lang hindi ko siya nagawa ng earlier. So, nangyari, yung napupuno yung memory ko, so delete ako ng delete. Ngayon, kabibili ko lang ng external. Kanina lang. Okay. Pwede mo na i-save. Yes. Kasi isa pang iniisip ko, yung isang laptop ko, luma na siya. Natatakot ako, baka in the near future, mag-crash at mawala. So, wala na ako. Andun pa naman lahat ng mga, ewan ko ba, hindi naman ako professional photographer. Pero, gustong-gusto ko din yung photos ko na piniprint at saka hinahang sa wall namin. Ay, magluluto na si Bicolana Magayon. Anong lulutuin mo? Anong ulam mo? Siyempre, adobo. Adobo, pambansang natin. Intalazim katir, Bicolana Magayon. Ano yan? Mapi shoya-shoya. Lasim katir. Ha? Ala. Ako sorry to say, hindi talaga ako natuto. Nasa hotel industry ka, parang, syempre, English yata kayo dyan. Hindi. Oo, pero hindi ko talaga siya natutunan. Kasi sa Saudi, alam ko, dapat requirements yun, di ba? Oo, pero pumunta ako doon, tapos nagtrabaho sa clinic, parang ang tagal ko rin matuto. Tapos parang, pagsalita ng Arabic, parang akala nila talaga, ay wala kang alam, ayoko sa'yo, parang gano'n. So parang madilaw. Wait, sabi ko lang na Indomie. Masarap yan. Ang gusto ko yung beef. Beef. Indomie beef. Ano lang Indomie yung gusto ko? Ewan ko, basta gusto ko yung Indomie na, hindi, yung nila, yung satay, mga ganon. Yung pancit canton yung satay ang gusto ko. Oo. Ako kasi yung Indomie na, yung nasa cup noodles, tapos sarap na Indomie din. Yung instant. Oo. Masarap yan, ma'am, may itlog. Ay, tama. Oo. Minsan diba? Lagyan mo pa ng hotdog. Oo. Pero, sarap yan. Ayun. So, yun yung favorite places ko sa Bicol. Pero, marami pa kasing i-discover na hindi ko napuntahan eh. Sorry, guys hindi ko talaga na-explore ang Bicol. Pinaka-last ko is sa Sorsogon eh. Yung parang yung
nagbabanish na ano, sa Sorsogon. Island? Hindi ko pa napuntahan. Nakalimutan ko yung ano eh. Letter P din. Wait lang, i-search ko. Nakalimutan ko, ay hindi ko pa napupuntahan. Hindi ako masyado Kasi pag umuwi ako ng Bicol, gusto ko sa bahay lang. Bakit? Natatamad na ako paminsan. Hindi ko alam, gusto ko chine-cherish lang ang oras sa bahay. Yung imimiss mo yung bahay mo para at least pag uwi mo, ay pag may nararamdaman ka na, ay naboboard na ako, gusto ko nang bumalik. Yung parang nadadivert yung homesick. Oo. Siyempre naman. Dapat umuwi ka din para makasama yung family, di ba? Kung ilan po may vacation nyo per year? Ano yun? Ilan na yung vacation nyo per year? 1 month. Paminsan, umuwi lang ako dyan 1 week, 2 weeks. Grabe naman. Nung April, supposed to be 2 weeks lang ako eh. Sabi ko, kung natuluyan ako, Diyos ko. Walang nangyari sa 2 weeks kung magmamadali lang ako. Tsaka hindi, talagang wala kang mapupuntahan kasi iki-quarantine ka pa. Yun nga eh. Hindi ata tumuloy. Alam ko na ang sinasabi ko is Paguriran. Paguriran Island and Lagoon. Ayan, katulad Sorsogon. mo, Sorsogon. Maganda siya kasi parang nag-high tide, tapos naglo-low tide, pwede mo siyang makarin. Pag nag-high tide, magbabangka. Pero hindi ko pa siya Magbabangka ka. Yun, so hi po sa best friend ko sa Sorsogon, Dr. Jom. So best friend ko siya. Siya talaga yung sa akin, nag-push na pumunta ako ng Paguriran. Kaso ayun, nag-abroad na ako. Hindi na ako nakapunta. Pero maganda talaga. Saan ka nag-college? Sa Bicol din or sa Manila na? Bicol University. Ayun. Hello po sa mga taga Bicol University. Shout out po. Mega shout out. Bicol University. Ayun. Kaano pala tayo? Ka-alma mater. Sa ka? Buseng. Hindi. Agricultural. Hindi ako electrical or Sa Ginubatan ako. Ginubatan. Okay. I attempted na mag-transfer sa sa private, yung malaking private school. So, naman yan? So, Catholic school na? 1 week ako duman. Hindi, may istorya dyan. So, sabi ko kasi, gusto ko ng management. So, sabi niya, Viewer, sir. Si Miss Genevieve Vallejos. Classmate ko po sa university na nasa Riyadh naman po siya. Hello po, Genevieve Vallejos. Nurse po siya. So, salute po sa inyo mga frontliners. So, ayun, mag-ingat po kayo. Mega shout out to you, Genevieve Vallejos. Kamusta po? Bicolana din siya. Yan, talagang super talino. Kumbaga nasa top 10 siya ng katalinuhan sa aming batch. Ganun. No doubt, Bicol University. Sorry, proud to be Bicol University. And whatever. So, the top Bicol. Ayun. kahit malayo yung campus namin, pero at least. Ako naman, Bicol University, Tabaco Campus. So talagang Tabaco na talaga ako eh. Tabaco. Fisheries doon, di ba? Fisheries ang pinaka main course. Pero, ayun. Kasi parang sabi nila, Fisheries, Bicol University, College of Fisheries, Center of Excellence daw. Center of Excellence. Pero yung nursing naman sa amin is nagpo-produce din kami ng top midwifery, alam ko. Nursing taker sa batch namin ay sa Tabaco Campus. So hindi ko yan ipapatalo, 'di ba, Genevieve Vallejos? Ayun. Sa mga nanonood sa amin po, yung Bicol University is one of the state university po sa Bicol region na para siyang UP na nagkalat-kalat yung mga yung nagkalat-kalat yung mga campuses. Main campus niya is sa Legazpi, tama ako? Yes, Legazpi. Yes, so si Host Vel po, nag-graduate siya sa Tabaco Campus, ako naman sa Ginubatan Campus.
Kasi yung agricultural, para siyang UP Los Baños, pero kami, sa Bicol, located sa Ginubatan. Yun ang agricultural campus namin. So all agricultural courses, lahat ng courses ng agricultural, dun siya naka-base. Ang alam ko, sir, forestry. Na, yeah. Forestry nandun din. Super laki ng campus namin na paminsan hinahabol-habol mo na takbo ka na dahil sa malilate ka na sa isang Ano nakapunta sa campus classroom to classroom. Okay. At may jeep din na dumadaan-daan doon. Go sa inyo, sir. Malaki ang campus sa amin. Binabaha. Binabaha kayo. Kami malaki yung campus namin. Maganda yung campus ng Bicol University, agricultural. Kasi, siya, super talaga, nature na nature, super presko. Maganda siya. So si Genevieve nasa saan ba yung location niya ngayon? Riyadh, Saudi Arabia po. Riyadh. Pero parang Jeddah. And ang niya is na-stranded po siya sa Egypt dahil sa pandemic. As in, ilang buwan din siya sa Egypt. Parang ganun. Tama ba, Genevieve? Nag-travel or? Actually, alam ko nag-travel. Parang company sponsored something. Tapos parang, ayun na. Siya ng pandemic. So parang, ayun, may free stay siya sa Egypt. So, well, at least ma'am, nakabalikan ng safe. That's, yes. Yun na lang pagpasalamat natin. And may trabaho siya. Grabe, no? So, umuwi po ako guys ng February kasi parang nag-avail ako ng yearly vacation ko. Pero yun, apparently hindi na ako nakabalik sa Saudi. Ayun. Too bad. So nagbakasyon ka lang? Nagbakasyon lang. Without the intention na hindi na bumalik. Parang gano'n. Ayun, inabot na ng kabi-kabilang lockdown. Tapos may pinapa-implement pa dito na parang employment ban ng mga nurses. Yun. Ay, sabi ni Genevieve, 4 months stranded at Egypt. Nag-travel ako 4 months but no salary. Ayun. Oh my God. Sorry. Kami din. Pero 4 months pala. Ang tagal ng 4 months Oo nga, ang tagal niyan. 4 months ka na sa ibang bansa na stranded ka. Wala ding salary. Pero at least nakabalik tayo ng safe at walang nangyari. Alam mo yun na lang yung natin, yung pagpasalamat natin despite sa mga ganitong pangyayari. Sa mga sa 6 million viewers po natin, pasensya kung nagpupunas ako. Sobrang init po dito sa Pilipinas. Hindi po uso dito yung aircon. So, oo. Totoo naman yan. Sa Middle East po, halos pag nagpunta po kayo doon, nag-OFW kayo, ang room nyo may air condition na or tinatawag na AC. Pero unlike dito sa Pilipinas, more on electric fan lang po tayo. Ayun. So, salamat po guys sa pag-intindi. Yung mga nakakaangat-angat yung aircon. Good girl, ako kaya nag-ampun sa... Ayun, may nag-ampun daw na Egyptian family. Katrabaho ko, Genevieve. Ang galing naman, ang babait naman nila. Kaya nga, yung mga na-encounter ko Egyptian, parang hindi naman. Hindi. May mga lang talaga. Well, lahat naman ng tao may mga tayo, may mga flosses, 'di ba? Hindi naman lahat ng Pilipino masipag, hindi naman lahat ng Pilipino mababait. So na 'yon, nasa characteristics naman nila. Hindi ko nga alam sir kung bakit tinatawag yung Egyptian na Masri. Kasi sabi ni Jordani, Lebanese, pero pag Egyptian dapat Egypti, 'di ba? Pero ang tawag sa kanila Masri. Iba. Hindi ko alam. Hindi ko alam kasi though may mga konti-konti lang naman ang alam kong Arabic, pero hindi naman ganun hindi ako makapagsalita ng kasi nga syempre puro naman kami pina-practice namin talaga yung yung pinaka-main language ng international para at least. Pero ewan ko, nagki-crave ako na matuto na isa pang ito, yes, they are all Muslim, tas ako lang yung Christian doon. Generous naman talaga at mababait naman as far as I know, ha.
na mga ganon. Kasi nga, sa sitwasyon din ngayon, siguro, syempre, given na rin naman yun. Pero, at least, salute to you, ma'am. Saan niyo natagpuan yung Muslim family na yan? Kung hindi niya katrabaho, Oo parang nga. O, bakit paano tapos kanila na, nakupkop? talagang dito Paano talaga kanila nakupkop? istorya ni hindi ko na Okay. Oh, Genevieve, by the way, ibaba mo yung bahay mo para mapuntahan kita. Yung address mo para mapuntahan kita dito at magdikitan tayo. Oo. Pero parang wala siya, parang ano lang siya, YouTube user lang siya, parang hindi pa siya YouTuber. Pero Okay lang, malay mo eventually, di ba? Good tama girl nga kasi. Okay yan. Mga pinagpapala yung mga good girl. naman. Kumbaga ang tinutukoy niya, si Lord na ang nagbigay. Diba? Si Lord Oo. na. At least, again, the bottom line is safe ka. So Thank you, Genevieve, Lord, at tatanong safe ka. ano ang favorite place mo sa Bicol? Sa Bicol, oo. Yun lang Top kung ano 3. favorite place. Okay, ako naman sir, medyo controversial na tanong. Go. Hindi naman. Kumbaga, okay. Siyempre, napag-uusapan natin mga Bicolano, di ba? Albay, gano'n. So, sino ang favorite na politician mo sa Bicol, na Bicolano? Hindi naman sa pagpo-promote, pero Oo. kumbaga, Wala. Swear. Promise. hindi ka politically inclined. Hindi naman ako sa hindi politically inclined. Alam ko naman yung nangyayari. Alam ko naman kung sino nasa position. Pero ako kasi, I make it a point na mutual and flat. Kasi ang gusto ko na lang mangyari, whoever's in the position, ayoko nang sumalungat. Well, ang politics debate yan eh. Hindi mo, para din yung ano ba to? Nasa, Wait lang. Para din yung 'di ba ang religion hindi matapos-tapos ang debate yan kung sino ganyan-ganyan. So sa politics naman ganun din. Pero ako, I opted na hindi ako, alam mo to, yung magkaroon ng favoritism. Kasi first and foremost, kung sino nakaupo, yun ang pinili ng tao. Kailangan ng tao suportahan kung ano yung platform niya. Kami, may hindi naman may mga family members ako na nasa politics din. kaya, okay. Oo. Ano na Pero pero sineseparate ko yung sarili ko doon kasi ayoko talagang, hindi ko naman sinasabi malay mo one day na di ba, mag-join tayo sa gano'n na kasi baka doon ka makakatulong, di ba? hindi naman natin siguro pwedeng lagyan ng tuldok na, ay, ayoko diyan, ganyan, kasi hindi, so nagsalita ka ng tapos, pero eventually, gusto mo pala at may call ka pala doon. So, ako naman, wala talaga akong favorite na, hindi ako mag-name drop ng favorite. Siguro, hinahangaan ko lang dati yung mayor namin sa Ligao. Basta, mayor sa Ligao, kasi alam mo, napaganda naman niya yung Ligao. Then, nakikita ko talaga siya na nag-work na kahit mag-isa, umiikot siya sa plaza at pag nakakita siya ng dumi, pag malayo yung naglilinis, pupulutin niya. Ano talaga? At itatapon niya. At hindi siya nagsasama. Wala akong mayor na nakitang ganyan. At wala siyang bodyguard. So, siya lang talaga. So yun, hinahangaan ko siya. Hindi ko naman sinasabi na favorite ko siya. Pero, hinahangaan ko talaga siya. In terms of performance? Kasi, oo. Tsaka nakita ko yung progress nung syudad. Nakita ko yung cleanliness. So, Nakita ko yung Jassy Venture. So, meron ka ng jacket, pwede nyo nang ibaba yung iyong bahay. And Mega shout out to you, Jassy Venture Vlog. Taga saan ba si Jassy Venture Vlog? Bicolano kami, din yata. kami mga Bicolano kami. Kung Bicolano ka, marhay na banggi sa Imod. Mahay na magliligaw ako, mahay nag-aabisay mo yan. Si Genevieve, hindi po siya host, Hungry Oragon. Ito, fave place ko
pa din bahay namin kasi Tama naman. kasi libre foods, tas wala gastos. We have good beaches. Ay, taga Boracay ka, ma'am. May friend ako dyan. Gustong-gusto kong mag-stay sa Boracay even for a night or two. Dawa yan, black sand. Wala akong pakialam doon. Pero wag na tayo dyan sa Misibis. Medyo mahal. Expensive masyado. Do ang ganda-ganda niya pero Talaga, mahal. Napaka-worth it naman po. Napaka-worth it. Mahal. Oh, pero mahal siya. Pero Kasi, anyway, interview lang. Kumbaga nasikrapan ko lang yung beach. hindi po. Nag-search ako kasi gusto ko mag-stay doon to experience. Gusto kong dalhin yung family for one night. Pero iniisip ko kasi paggabi hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kasi gusto ko sa gabi may nightlife. May nightlife. So, kung nandun ako, tinitingnan ko kasi siya. Kung nandun ako, mag-stay ako, okay sa mga bata, mag-swimming. Sa gabi, at like around 6 o'clock in the evening, walang activity. Hindi ko lang alam kung meron na ngayon. Pero nung tinignan ko siya, wala siyang activity. Walang bar ata, walang disco, something like that. At ang layo niya sa city. Sobra. Diba? So, hindi naman sa pero yun ang point of view ng isang guest. So yun ang tinitingnan ko muna. Yun tiningnan ko actually. So sa mga nanonood po, mga manunood pa, so yung lang namin is point of view lang po namin yung aming mga sinasabi. Correct. Wag po natin, di ba? So yun ang nakita ko. Pero beach itself, yung location niya, ang ganda lalo na yung church doon sa taas. Ay nako, hands down. Yung church doon. Other white beaches supposedly go for camping with friends. Oo, alam ko kasi may friend ako dyan sa Bakakay din, sa Igang, Bakakay. Tinatanong ko siya, sabi niya doon daw sa, nakalimutan ko, basta magbabarko ka pa, may white sand doon. So, looking forward. Igang, sa Igang, Bakakay. Ako naman pala sir, yung hindi na rin ako mag-name drop ng Sige, wag ka na mag-name drop. So, sino? Pero one of the kasi lumaki ako parang siya na yung siya. Actually hindi siya, parang pumalit siya sa nakaraang namumuno. And babae ba to? Ha? Babae ba to? Lalaki. Hindi ko siya kilala. Buong albay siya na dati siya sa buong albay namumuno. Ganoon. Pero okay. Sa isang na lang siya namumuno eh. So, ayun, hindi ko naman siya idol pero I can appreciate yung performance na naibigay niya kasi nag-improve talaga yung albay, especially yung Bicol Regional Teaching and Training Hospital na improve niya, tapos Calamity na gigita yung casualty, especially nung nag-rimming. So actually kami kasi talaga yung coastal bagong rimming 2006. Taga-sain siya. Alam ko Pulangi siya eh. Okay. Alam na. Okay lang yun. Oo. Pero, actually, siya, in terms of the statistics, matali. Pero hindi ko talaga pinupush siya. Pero yung mga naging achievement niya for the whole albay, talagang for me is good naman. Nagkaroon tayo ng zero service, tapos casualty lagi, tapos kunting ulan pa lang may dilata na. Totoo, malaki yung contribution. Kunting ulan pa lang may dilata na. So parang ulan na lang. Tapos yung mga facility na improve. Yung tourism. Kilala mo naman, yung sinasabi ko sa'yo, kilala mo naman yung mayor na sinasabi ko sa'yo eh. na mayor namin, na naging, before yung sinasabi mo, siya muna nakaupo doon. Okay. So medyo, na siya. Oo. Kasi, isa pang gustong-gusto ko sa kanya, kasi nagtrabaho ko sa isang kumpanya, na binivisit ko lahat ng location. So, nag-iikot ako. Sorsogon, Tabaco, Naga, basta doon.
Then, inabot ako ng bagyo sa kalye. Ewan ko anong bagyo yun. Basta November yun, super lakas. Inabot talaga ako ng bagyo. At itong politician na to, nasa labas at nagki-clear siya ng sa Kamaligto banda, nagki-clear siya ng mga natumbang kasagsagan ng bagyo ha, kasi nasa bus ako, hindi kami makaalis na kasi may mga natumbang puno. Nagki-clear siya ng mga debris Talaga. sa kalsada para lang makatulong at makalabas yung. So, yun yung mga nilulook forward ko sa isang politician din na alam mo yun, na hindi lang puro nakaupo, mga ganon. Pero ako naman, whoever is in the position, kung ako sa sarili ko, whoever is in the position, support ako. Kasi ayokong sumalungat. Kasi pag sumalungat ka, wala namang mangyayari. So, Pero kasi, gusto ko kasi is talagang, kumbaga, ako parang, okay, kung gusto mo sumalungot, di sige, magsalita ka, Ever since na naging Christian ako, naging born again Christian ako, nalaman ko na nasa school po talaga pala na pumasa ilalim ka kung sino ang namumuno. Kumbaga kasi parang yung namumunong yun, parang sinasabi, hindi yun namuno lang kasi andun yun. Kumbaga, hinayaan yun ni Lord na mamuno for a certain reason. So, kumbaga, naman. tinatawag tayo ni Lord na maging maging masunurin. Pero syempre, kung mali na yung kaya nga, bilang isang Christian, kailangan nating i-identify kung ano ang tama at mali. Hindi dahil sa magja-judge tayo, pero para makaiwas din tayo sa pagkakasala. 'Di ba? Kasi pwede siya ang namumuno, pero pwede rin siyang gumawa ng kasalanan or magpanukala ng batas na masama. So, kailangan nating Totoo. kung anong tama at mali bilang isang Kristiyano. Kasi isa pa kasi, pag yung namumuno, tinitingnan mo lagi yung mali, wala kang makikitang tama. Lagi lang mali, hindi ko yung gusto. Itong ginagawa niya mali. Walang good na po-provide. So yun. Yun lang ako. Masyado akong na ngayon, very optimistic at saka wide na. Ayoko nang i-stress sa sarili ko sa mga ganyang bagay. Dati siguro nung mga immature pa ako, oo. Pero ngayon, naiintindihan ko na siya eh. Okay, sir. Next question. Ano yan? Legazpi or Naga? Ha? Siyempre, Legazpi City or Naga City? Hindi ko masyadong kamisado yung Naga, so Legazpi ako. Hindi ka rin napunta ng Naga masyado? Hindi, malayo kasi. Oo. Sa mga hindi po nakakaalam, Naga City is one of the pioneer, parang naunang sa classified as independent city sa buong region, unlike sa ibang. And yung kakompetensya niyang city is Legazpi City in terms of economy, in terms of population, in terms of commercial growth. Kasi parang Legazpi City and Naga City, sila po talaga yung biggest city sa buong Bicol. So parang 3 hours ride ang pagitan nila. So yun. From your place? Siyempre, Legazpi na lang din ako kasi malapit. Marami ng mall din sa Legazpi, 'di ba? Marami nang bigatang mall and hospitals. Pero maraming nightlife sa Naga City as far as I know. Ang is nightlife sa Naga City, and mas malaki ang kanilang central business district kasi I think meron silang central business district unlike sa Legazpi na dalawa lang. Mas progresibo ang Naga City ata eh. Yes, I think Naga City is much progressive. Pero humabol din yung Legazpi. And kung masabi sa statistics, if maano na po ang international airport sa Daraga, makakatulong sa Albay. So, dyan, mga Bicolano, malapit na tayo magkaroon ng international airport. Sa mga taga Naga City pala, advance happy fiesta ba tama? O yung Peña Francia, malapit na. So, guys, ang Naga City po ang tawag dyan? Religious capital, parang ganun. Cultural and religious capital ng buong Bicol region. Kasi doon yung Peña Francia and tawag dyan? Ayun.
Andun maraming O bas museum. Oo, basta Peña Francia this coming, I believe, third week or last week ng September. So, hindi ko lang alam kung paano isa-celebrate ngayon yung Fluvial Parade. Parang ano, Nag-a-attend, hindi parang ko hindi. alam kung paano. Sa tingin mo, sir, Bawal pa ata. isasagana pa rin ba? Baka simpleng na lang, pero hindi ko talaga alam. Kasi siyempre, dinadayo kasi sila eh. Pero hindi ko talaga sure kung paano nila isa-celebrate ngayon. Pero baka pwedeng procession lang or what, pero hindi ko sure. Nag-attend ako dyan paminsan nung mga bata pa, bata pa ako, super dami talagang tao at saka yung fluvial nila super ganda. Ang galing. Okay. Ito, favorite expression. Yung mga taga Bicol, Oh, mo. ay ako. Pwede bang sabihin dito? Bawal na to sabihin dito. Hindi. Yeah. Ano? Ano? Sige, mag-ano nga ako ng ng sa ligaw. Ano ba? Ako muna. Actually, favorite ko na sabihin or Ano? favorite rinig sa iba, yung sasabihin, marasa pa. Marasa pa, yes, oo. Yun, nakaka-irita yan. Yung may Marasa pa. yung may pataas yung tunog, marasa Oo. pa. Parang kasi parang gusto ko talaga yun pag naiinis na ako, marasa pa. Ganun. Oo. Pero sa ligaw, yung yung sabi nung nanay mo na bumisit sa'yo. Arin. Black ni ina mo. Dahil na pagsabihan. Blank ni ina mo. mga ganung bagay. Sa mga viewers lang namin, alam nyo guys, ang Bicol, kahit magkalapit siya, pero may iba-iba siyang dialect. Like, pag Naga City, iba. Pag pumunta ka ng Pulangi, iba. Pag pumunta ka ng Uwas, lalong iba. Ang Uwas is may tono. Pag pumunta ka ng Ligaw, iba. Pumunta ka ng Ginubatan, iba. Ligaspi, iba. Ligaspi, Daraga, Albay. Then Tabaco, almost pare-parehas kayo, no? Almost pare-parehas. Ligaspi hanggang Tiwi, parang magkakaparehasan. Tiwi, oo. Coastal Bicol. Nung nagtrabaho ako sa Tabaco, alam mo ba anong ginagawa ko at anong ginagamit ko? Tagalog. Hindi ako makapagsalita ng Tabaco doon. Sa 5 million viewers, yung Bicolano po kasi parang meron siyang sub-dialect na tinatawag. So parang sa Catanduanes meron din mahirap Catanduanes talaga para sa akin. And then yung Seripunada, parang ganun. Sinabwa, si Genevieve ba taga Nabwa? Hindi. Sino taga Nabwa? Bicolano gayon. Ayun. Hindi talaga hindi ko maintindihan ng from Nabwa. Iba din yung dialect nila. Pag Sursogon pababa naman, Bisakon. Iba naman. Bisaya, parang ganun. So, Masbate, no? Iba. Nung nasa university ako, ginagamit din talaga namin is Tagalog. Kaya siguro one of the main reason kaya parang hindi masyadong connected ang mga Bicolanos. Kasi although Bicol, pero iba-ibang sub-dialect. Unlike pag Bisaya, talagang may Bisaya. Oo, isa lang. Favorite food mo? Bicol food. Wait lang. Sa muna kita? Sa ulam. Okay, ulam. Bicol Express. Pero or yung pork Bicol Express. Oo. Yung totoong Bicol Express. Gusto ko din yun. Pero, syempre, ako naman natong. Natong. So, nagmamantika talaga siya. And, wait lang. May kasama yung slash. Pinangat. Na sugata, siya, nagki-cream sa ibabaw. My God. Oo na. Ano pong pinagkaiba ng pinangat at tilmok? Ano pinangat at? Tilmok. Ano yun? Parang pinangat din siya.
Tilmo. Pakaso? Okay. Inulukan? O kasi, laing lang talaga. Ay, ano siya? Ano ba? Laing ba yan? Yung dahon? Yung pinangat, oo. Oo. Hindi, yun yung tilmo. Ang pinangat, yun yung may ano, shrimp paste. Parang may... Pero process niya parehas? Wala sa amin yan. Plaster din. Ang meron sa amin dalawa, yung inulukan tsaka pinangat. Inulukan. Parang yun na yata yung sinasabi, inulukan. Tama ba? Hindi, yung inulukan, may coconut na kinayod sa loob. Na may, Okay. kasi yung pinangat, dahon lang siya, if I'm not mistaken. Parang ng gabi. Basta pinangat, dahon lang siya, tapos may pork ng konti, tapos pinakulo. Yung inulukan naman, yung coconut ata yun, binalot sa gabi. So yun ang gusto ko doon, tapos maanghang. Yun. Next tayo sa merienda. Anong merienda gusto mo? Pa rin. Ulam. Isa pang ulam. Ano? Inunon. Ano? Na bulito. Oo. Sa ano masarap yan kung may kung may... Sa batag? Yes. Tapos, batag. Ewan kung batag, saging. Basta masarap inunon. Tapos lagyan mo ng iba. Wala ko. Pampaasim. So iba. Alam mo so iba? So kulay. Basta may kulay green siyang maasim siya. Nalagyan ng iba. Yes. So yun. Masarap din yun. Tapos ang gusto ko niyan, pag kinabukasan, ipiprito mo siya. Para tipid. At saka nanuot na yung asim niya, yung sarap. So guys, sino mga na-experience sa inyo ng Bicol food, mag-share kayo kung anong gusto nyo sa 5 million viewers namin. Alam ko, sasabihin nyo, halo-halo na may Sa taas, sa tiwe. Di ko pa natikman yun. Merienda, Yes, sir, merienda. Ako, sa ligaw, uso yung pansit tsaka dinuguan. Talaga? Oo, yung pansit, lalagyan ng dinuguan. Yung pansit? Pansit bato. Pansit bato yung gusto ko. Oo. Plus, samahan mo siya ng sinapot, yung maruya. Or, ang gusto ko, yung puto na rice puto na may coconut sa loob. So kulay puti. Yes, na nakabalot sa dahon ng saging din. Super sarap. Favorite ko yan. Ako naman, ang favorite ko yung merienda is root crops. Lupak? Kaluko. Ay! Kadipisil gibuhon ka iyan. Ano? Masyadong effort pero super sarap. Talaga, guys, super effort talaga pag kaluko. Ano bang description niyan? Linga? Hindi, ganito yung kaluko. I don't know kung parehas tayo nang iniisip. Ang kaluko sa amin, yung sweet potato, kamote, then kakayurin mo siya. Oo. Tapos lalagyan mo ng kokwa and sugar. Yung kinayod mo. Then, imimix mo siya. Then, after mo siyang ma-mix, yung kinayod mo na minixture mo ng kokwa tsaka sugar, ilalagay mo doon sa loob. Sobra talaga. Grabe. Patatakpan mo siya. Then, ilalaga mo siya sa coconut milk. Wow. Yun. Di ba? Ang gusto ko niyan, yung natututong sa ilalim. Pero sa amin, sir, I think linga. Linga ang ginagamit namin. Talaga? Hanip na sa inyo. Pero yung medyo matigas na Oo. Pero mas sobrang favorite ko kaluko talaga yan. Kaluko. Hindi, meron pang isa yung yung corn na giniling. Wala akong idea. Nakalimutan ko yung corn na giniling siya tapos bayokbok ang tawag doon. Parang narinig ko na pero baka nakalimutan ko lang. Ang sarap noon. Hindi ko alam kung paano gumawa noon. Talaga. Actually, kung gusto niyo pong makatry ng totoong Bicol na na produkto is
kailangan nyo talaga, ano siya, hindi super commercialized. Punta kayo sa mga kaibigan, magpaluto kayo sa nanay or tatay nila. Or sa mga ano lang, sa mga tabi-tabi lang, as in sobrang sarap, guys. Totoo. Hindi po sa mga malalaking establishment. And kung sa ibang establishment kasi parang ano na eh, Tinutwist. natutwist na, 'di ba? Parang gano'n. So ayun. Actually, kung kunyari ako, magkaka-restaurant ako, hindi ko siya babaguhin kung ano yung original na recipe, original na pakakaluto. Actually, super gusto ko nang umuwi kasi gusto ko mag-vlog i-check mo yung Facebook na ginawa ko na inline dito sa ano ko. Check Sige. niyo po yung Pablitos Farm. Yan, Pablitos Farm. Check na ngayon. Ano Sige, spelling? check mo. Pablito, then may S, then farm. Yun lang. Check na natin, guys. Pablitos Farm. Don't forget to subscribe their official Facebook page. Yes. Farm lang. Isa lang. Pablitos Farm. Ito eh. Wait. Page. Ano talaga? Pablitos Farm Implements. Talaga, tingnan ko nga. I-send ko sa'yo yung link. Okay, wait lang. Sa ano to? Ligaw? Oo, siya yung lupa namin. Ginawa naming, family bakasyonan lang. Parang may mga goat. Pahingahan. Nung hindi siya, may mga animals doon pero hindi siya ganun ka vast. Maliit lang talaga siya. Pero gusto kong umuwi kasi ayan, Pablitos Farm tapos dikit mo na lang siya siguro. Pablitos Farm Batang Albay, space Batang Albay. Batang? BATANG. Okay, tingnan natin. Parang wala talaga ha. Oh? Parang alam ko tong Batang Albay na to ah. Yan ang lugaw. Hindi mo ba nakita? Wala sir. Okay, sige. Basta please visit the official Facebook page. Babalikan natin yan si The Hungry Orago. Yes, so yun gusto ko doon mag-shoot. Gusto ko doon mag-shoot ng kunyari magluluto ka din. Mga authentic Bicolano food. Talaga. Parang may festival ganun. Parang basta feel ko lang yung ambience doon. Sige, puntahan ko na Pablitos Farm pag nakauwi at wala na pandemic. Wala, hindi yung commercial. Private yun. Hindi. Hindi ba? Private pa siya. Sana, in the near future. Ano pa? Teka. Ano pa ang pwedeng tanong natin dito? Okay. Ano ba? What is your province known for? Saan kilala Okay. Well, yung specific place ko, yung Ligao, ngayon nakikilala siya sa Sunflower Festival, di ba? Yun ang December, January. Si Kasoho? Oo, ata. Kasi yung kawa-kawa, nilagyan nila ng maraming sunflower. So, yun ang ginawa nilang festival. Pero, ngayon, nakikilala na rin siya. Kasi may isang part before ka makapunta ng Ginubatan, in between Ginubatan tsaka Ligao, nakahileha doon yung mga gumagawa ng putong bigas. So, makikita mo doon. Then, so, yun yung at saka yung kawa-kawa, yun yung attraction talaga din nila. Yung kawa-kawa, syempre alam ko na, kumaga, para sa mga no, before, yung kawa-kawa kasi lang siya, parang bundok na tinawag siyang kawa-kawa kasi ang shape niya is parang kawa. Pagdating mo ng tuktok, para siyang kawa. Yung hill siya na walang tuktok kasi nakaganon siya. Parang kawa shape. Ganito.
concave yung shape niya sa taas. Tama ako. So yun, pero masyado siyang mataas. Masyado siyang mataas na nag-ano din doon, Station of the Cross. Pero pagdating mo sa taas, para siyang pwede ka mag-jogging, pwede ka mag-exercise. Pag morning may mga nagsusumba doon. So ganun yung activities doon. Very relaxing din siya. Pero noon hindi naaakyat ng sasakyan. Ngayon pwede na sa mga matatanda. They can, as far as I know, pwede nilang maakyat. Then may church din doon. Hindi ko alam kung ano yung patron saint nun. Pero ang Monastery ata. Oo ata. Tapos, ang interesting dun sa church na yun, kung tourist ka, nakita ko noon doon, pwede kang bumili ng isang block na ganito, na pwede mong ilagay, it's either your hand na naka-engrave or yung feet. Tapos lalagyan mo ng name, ilalagay nila doon, it's either sa hagdan or sa wall. Tapos babalikan mo siya kung visit ka, nandun yung name mo. Pwede mong ilagay. Sige, malaki ko yan. Siguro naman public naman to, di ba? Pwede puntahan. Oo. Yun ang ano nila doon. Pero may bayad siya, hindi siya libre. Pero ang maganda kasi parang souvenir mo siya na makikita mo pag nag-step ka sa ano nila sa stairs, makikita or sa wall ata, makikita mo na this is my ganito. O kaya ang maganda nun sa baby mo, ilagay mo siya when you were kunyari 7 years old, we visited this place and now you're back that you are 21. So this is your fingerprints or your handprint, mga ganung bagay. Pero na ako, actually, nakapunta na ako ng Kawa-Kawa. And kapag nagsipaglabasan yung sunflower doon sa concave na ano. Nakapunta ako doon. Hindi ko na-try yung sunflower na namulaklak siya with hindi ko pa na-try yun. And talagang parang napaka-romantic, especially kung kasama mo yung special sa ay sabi ni Genevieve, di ba po may columbarium na sa simbahan sa may Kawa-Kawa? Yes. Columbarium. Sorry. Ano ba yun? Genevieve, ito ba yung yung sa mga urn? Okay. Oo. Crematorium. Hindi siya crematorium ata. Yung crematorium yun ata yung execution ng pero yung pag nalagay na sa urn, doon mo na siya Oo. Okay. Tama ba ako? Oh, yes po, tama ako. Kasi yung cousin ko is doon siya nakalagay. Okay. So, yes, guys, at least we're learning. Di ba? Hindi naman maging masama, maging walang alam sa isang minuto. Ang masama is mag-assume. Okay yan. Salamat, Genevieve. Pero meron na siya. Meron na siya doon kasi yun nga, doon nilagay yung yung cousin ko na mag-1 year na siya ngayon. So, hindi naman. Oo. Kaya alam ko din na meron ng ganun. Ito para sa iyo para Bakit? Parang nasa the bus ako ngayon natin interview ko. Siyempre, albayado ka, di ba? Sige. Name mo yung 16 municipality and city ng Albay. Kung 15 municipalities. 16 yata, di ba? 16 tayo. Hindi ko alam. Saan ba yun? Sa Wikipedia. Sige, punta tayo ng Albay. Hindi, Ligaw. Tama ako. Dalawa. Sa Ligaw. Wait lang. Sa Tiwi, ang city ng Tiwi is Tiwi, no? Ha? Tiwi itself. Tiwi. Of course, Tabaco City. Then, yung Tiwi, hindi pa siya city. Hindi pa. Okay, so, Municipality of Tiwi. Then, Tabaco City. Dalawa. Malilipot Albay. 3. Bakakay. 4. Ano nang susunod doon? Legazpi na ba? May na-skip akong saro. Okay, Legazpi. Kamalig. 6. Albay. Actually, wala. Wala ba? Kamalig. Daraga. 7. Kamalig. 7 na ba? Ilan na? 7.
Nasa Kamalig na ako, no? Ginubatan, 8, Ligaw, Ligaw, Siyam, Piuduran. Ay, Piuduran. Piuduran ba is kasama siya? Oo. Oo. Piuduran, Uwas, Oo. Pulangi. Pulangi. Si Genevieve, sumasagot din. Asa Genevieve? Ay, yung Santo Domingo, na-skip ko siya. Tsaka Malinaw. Mo rin, Malinaw. Yung dalawa hindi ko alam. Santo Domingo, Malinaw. Then, asa na ako Pulangi, Libon. 13. Ano pa ba yung ano? So, 13, Ano ba? 14, 15. Isa na lang, Libon. 15 lang ata. Uy, Genevieve, 16. ano pa ba? Wala, yun lang. Hindi ko alam yung tatlo. Yung Santo Kasi Domingo. parang ano na Ano siya, yun? parang patago. Hindi siya sa Ano? highway. So, Rapu-Rapu. Albay pa si Rapo-Rapo? Oo. Municipality Rapu-Rapu. Ang na-miss ko, Santo Domingo, ano ba sabi? Malilipot, then, Rapo-Rapo. Hmm? Nito. Nito pa? Ala, ang Oo. dami. Kaya Si Genevieve nga na taga Kamsur siya, di ba? hindi. Bakakay. Ay, ano hindi pala? Bakakay. Bakakay ba siya? Oo. So, 16. Tatlo. 60. Sa mga nanonood sa Albay po is tatlo po ang siyudad. Capital city is Legazpi and component city is Ligao and Tabaco City. First class municipality, Pulangi, Tiwi, and the others second and third class municipality. Ayun, every municipality, kada bayan meron pong festival na ginaganap. So sa amin sa Tabaco City, ang festival is Tabak Festival, kung saan kinuha yung salitang tabako. Tabak, itak, ganun. And sa kanila, Ligaw, anong festival sa inyo? Yung Sunflower, yun ang ginawa ng festival. Sa Kinabalejos ata, sa Bakakay, parang Karagumoy. Karagumoy Festival. Parang Festival. Karagumoy. Ano ko lang, i-stress ko lang sa sa Tiwi, guys, dun yung makikita yung mga pottery nila. Super. Different kinds of potteries. Gustong-gusto ko yung place na yan kasi dumayo ako sa Putsan, doon nila ginagawa yung different kinds na pang international export na pottery nila. Makikita mo din doon kung paano Pang international export talaga? Oo, doon mo rin makikita yung yung clay na ginagamit nila na maganda. Sabi Magandang nga daw, clay. And bahay namin, kakaiba daw yung clay na ginamit kasi nagbili ako at dinisplay ko dito sa may labas. Iba daw yung clay na galing sa TV. Parang gano'n. Maganda. Sabi niya, gamit nyo, parang gano'n. Kung gusto nyong i-experience yung sa movie na Ghost, ano yun? yung talaga. Tanda ko na talaga. Kasi gumagawa doon ng pot. Yes, Genevieve Putsan Tiwi, super beautiful, 'di ba? Agree ka sa akin? Uruan. Uruan pa, hindi pa ako nakakating ng Uruan, pero sa Putsan Tiwi, nakakating na ako diyan. Gustong-gusto ko yung place. Gusto kong bumalik, gusto kong gawa ng video yung place na 'yan, how to make the pottery nila, paano nila ginagawa hanggang sa matapos siya, super ganda. Okay, so siyempre, yun ang isa sa favorite po talaga na mga tao is mga pottery. And siyempre, is also known for mga abaka products. Abaka, yes. Abaka bags. So ayun, kung gusto nyo made of abaka, napaka-natural, eco-friendly, so punta lang po kayo sa Albay and marami pong abaka doon. Yes, I have seen the place. Po ako dyan. Oo, Genevieve, gustong-gusto ko talaga doon. Gustong-gusto ko. Super lapit lang sa amin, 'di ba, sa Ligao. So, pwede ko siyang motorin at bumalik doon. Super ganda. Super ganda. At saka yung mga tao doon napakababait. Kasi tinulungan nila kami nung nag-thesis kami diyan. Ganda. Ang problema kasi din talaga, sir, sa TV, pag naiwanan ka ng last trip talaga.
Kumbaga, Yun lang. consider ko kasi talaga ang Tiwi na na huling lugar ng Albay. Oo. Oo. One time na iwanan ako diyan ng bus or ng jeep. Kumbaga Sa Tiwi. umuwi kasi wala namang sakyan. Oh, diyan din guys makikita yung geothermal plantation. Yes, geothermal plantation na nagsusupply sa Kalakhang Luzon ng kuryente. Pero ayun, sabi ni Genevieve, our Belgian friend also likes the place. So nakakating na siya. oo, may best friend tong Belgian, taga Belgium. Kasi nga, Galing. Oo. Maganda talaga. Kahit ako taga Bicol, talaga nung napunta ako sa Putsan, na-like ko yung place talaga nila. Gustong-gusto ko yung mga activities na ginagawa doon, yung livelihood nila. So ayun. Yung naman yung Abaca, kung gusto niyo ng mga Abaca products, walang pupuntahan ng iba kundi tabako. Bags. Tabako lang talaga. Yan ang melting point ng Abaca, guys. Actually, maraming Chinese businessman sa tabako kasi yan parang siya yung unang-unang naging 'di ba? Hindi naman syudad pero parang business something ng area-ng 'yan. Oo, and noon po kasi nung Spanish daw, sabi sa into research, yung tabako daw kasi yung isa sa mga unang settlers, yung tabako mismo, tabako area. So may mga unang settlers doon. So parang talagang na-establish na diyan yung kalakaran sa tabako. Totoo. Doon sabi ni Genevieve, pili nut candies, wag nating kalimutan. Totoo naman 'yan. So, I think sa Sorsogon ang masasarap niyan. Pili nut candies. Sorsogon. Pero meron din kami tabako. Oo, masarap yung pili nut. Naku, yung tatay ko inaano talaga 'yan, pinapapa kahit yung nasa ganun pa. Kakao. Alam mo ba, 'di ba may dun sa farm na sinasabi ko sa'yo? Hey, mega shout out to Rodrigo Ong. How are you, my friend? One of my best friend dito sa sa UAE. Well, hindi lang best friend, baka na rin siyang kapatid ko. Ano 'yan? Hello po, Mr. Rodrigo Ong. Salam alaikum. Can you drop, pwedeng lagyan mo siya. Rodrigo, drop mo yung link mo para at least naman madikitan ka ng mga 6 million namin. Viewers namin. Viewers. Yeah, mga supporters ko yan. Well, thank you kapatid for watching. Nasa big screen ba kami ni Viel? Well, Viel is one of the Bicolano as well na nakilala ko sa sa Instagram. Sabi ko nga kanina, hindi kami nagkakilala sa YouTube, sa Instagram lang. Then ayun, nag-connect kami and natanong ko siya kung YouTuber siya kasi nga nakita ko yung sa Instagram niya. So ayun. Wala ka bang pasok Rod? Itong si Rod, sila yung mga friend ko na nakatrabaho ko sa dating work ko sa Abu Dhabi. Pero ngayon nagkanya-kanya na kami. Pero masyado pang intact yung namin. Yung closeness. Gumala sa Europe. Oo. Dalawa sila, si Wenzel tsaka si Rod. Si Wenzel parang nasa Spain. Kaya pala nasa Dubai. Yung isa, yung may hawak na camera si Rod, yung isang nagvi-video sa akin yung paikot-ikot. Ayun yung si Rod. Taga naman to? Taga Surigao. Sa taga Surigao ba? Magkaiba ba yung Surigao sa Surigao? Sa Siargao? Magkaiba ata? Oo. Alam mo sa geography mahina ako. Alam nila yan, lalo na pag magmamapping ng place. Alam nila. Ako yung, kung magtutour kami, ako lang yung sunod ng sunod kasi hindi ko talaga alam. Sila yung, bahala kayo sa location. Susunod lang ako. Yes ako lang, yes. May GPS naman Basta, siya lang talaga yung, magaling to sa mega shout out to Wenzel Balitaan. How are you? Mr. Wenzel. Isa pa yan. Mga generous friends ko yan.
Oh, by the way, belated happy birthday to you, Mr. Rodrigo Ong, sa this coming September. Sooner. Hindi ko alam kung gusto niyang ipamalita ko yung birthday niya, pero sa September. Invited ba tayo dyan? Sure, Ayan, sabi niya. Surigao del Norte yung Surigao. Okay. Surigao del Norte yung Siargao, Surigao del Sur yung Enchanted River. Ay, yung Enchanted River yung alam ko. Kasi parang bottomless daw. Wala daw nakakapunta sa ilalim. Parang ganun. Malapit sila doon. Wait, yung nakakount ba dito yung oras ko o hindi? Sabi daw oo. Naku, sana naman. Sabi oo, parang hati. Parang ganun. Oo. Wala ba kayong mga pasok, Rod, Wens? Ang ganda ng platform ngayon, ha? Live na live, ha? Mga mustahan, ha? So, ayun nga, yung Abaca, kung gusto nyong bumili ng mga very good na beautiful bags made of Abaca, tsinelas na made sa Abaca, tsaka mga Bicol product na ganon, punta kayo ng Tabaco. Ako, ang ganda-ganda ng mga creation ninyo. Sinamay. Ako, bumili ako ng sinamay dyan. Dinala ko dito para pang-decorate sa Christmas tree. Yung sinamay, roll. Oo. Pang-decorate sa Christmas tree kasi gustong-gusto ko talaga siya. Mga wallet pinamimigay ko. Wait lang. Oo, wallet. Oo. Wala yung wallet ko dito eh. Pero Abaca wallet, lagi kong pinampapasalubong sa mga kasamahan ko sa katrabaho. Kasi siya eh, handy, dala-dala mo lagi, parang gano'n. So, yun. Oy, Rod, wag niyo baka nakalimutan mag-like or mag-thumbs up. Ay, ito. Please. Please naman. Anong karakter, sa palagay mo ang karakter ng mga Bicolano? Mga Bicolano, Uragon. In any way. Talaga daw ang Uragon. Ano ba daw? Ang dami nagtatanong. Oo. Ako, sa akin, ang meaning ng Uragon, di ba magaling? Oo, para sa akin magaling. Pero kasi lang, Uragon. Uragon. Yeah, yan nga sinasabi ko. May siya, may different meaning siya. Okay, Uragon siya, meaning to say magaling siya. Then, pag kunyari, ano yung galing Uragon? Ganito, sir, maglaro tayo, ganito. Ano? Use Uragon na parang magaling talaga siya. Uragon in a sentence na magaling talaga siya. Pero Bicol word, Bicol sentence. I-translate na lang natin sa Tagalog. Sige. Paano ba? Yung magaling talaga siya. Kunyari, Uragon talaga siyang magtaramki English. Di ba? So, magaling talaga siyang magsalita ng English. So, yun. Ano yun? Good, Good, parang appreciation siya. Appreciation. Kasi depende sa tono eh. Yung Uragon na Uragon. Nakakasar. Uragon. Yung Uragon, ano ba? Uragon. Ito. Ikaw. Ano? Uragon na nakakasar, parang sasabihin ko, Uragon bagaan? Yan, oo. Uragon bagaan. So parang siya, pang tease. Oo. Pang ines. Parang yun yung parang bad side na pag sinabi mo. Ito, ang translation is, magaling naman siya. Magaling kasi. Magaling kasi siya eh. So, ganun, paggawa mo sa kanya, magaling kasi siya. So, mga ganung bagay. Oo. Ano yung word na nakakatawa sa'yo sa Bicol? Hindi ko pwedeng sabihin. Bakit? Censored ba? Ako, ito. Censored. Ako ito. Kasi ibang meaning sa ibang lugar eh. Sa amin, di ba? Burat. Burat is lasing. Lasing, yes. But sa other dialect, it would be a different meaning for them. Pero sa Bicol, so Bicol 101 tayo. Kasi sabi sa atin, sasabihin, burat ka na.
Bicol term po yun. Bicol term, burat ka na, meaning to say, lasing ka na. Another word for burat is buyong. Buyong. Kaya sa amin, buyong na talagang ginagamit. Kasi pag burat ka, Ginagamit din, buratunon ka na, boy. Di ba? Pag sa pag college life. pag lifestyle mo na ang pagiging burat, buratsero. Genevieve. Hindi, buratsero nga, di ba? Oy, Rod. Hindi. Dialect yun. Rodrigo, dialect yun. Di ba? Ikaw, o sa amin yung burat is a good, hindi naman siya, pero ano siya, okay word siya. Kaya buratsero, Next. Manginginom. May naisip ako ibang, next time, Bel, may naisip ako ibang Sige, mag-vlog. I-vlog natin. Mag-zoom tayo. I-vlog natin. Pero totoo talaga. Buratsero naman talagang tawag sa ano. Buratsero, oo. Buratsero. Mahilig sa alak. Ay, sa Tagalog naman kasi may vlog. Ay, Rod, hindi ko alam kasi alam ko yung meaning niya ni iba. Genevieve, agree ka diba? Mga burat, sometimes ang mga Bicolano. Ay, narinig ko yung Genevieve, nagsalita, buratsero. Naalimpungatan. Tutunan ko rin yun. Belat, yes. Yes. Belat. Tingnan mo, ang daming magkakaparehas na word pero iba-iba yung meaning. Belat. So, okay lang yun, di ba? So, yung burat na siya, buyong na siya, lasing siya. Yun ang meaning nun. Buratsero. Natawa naman ako. Mangino. Di ba? Ayun talaga eh. Hindi naman pwede natin i-deny. Totoo yun. Hindi daw sila wait lang. Sa whitey naman yan eh. Borat is malaki katawan. Di ba ano yun? Parang... Hindi ko alam yun. Hindi borat. Borta? Borta agad. Now I'll get over. So ilan na yung mga natin 7 million subs natin nanonood sa atin. Subscriber natin. Salam alaikum sa mga taga Riyadh and taga UAE and marahay na banggi sa mga taga Bicol. Bicolano, yes. Taga Parañaque City. So this is Brain Insider with Hungry Oragon. Yes. Akala namin 30 minutes lang to or 1 hour. Ang ganda pala ng usapan pag ganito sa sa YT. Burikaw. Guys, nagaano kami kasi first time naming dalawa. Second time niya ni Viel, ako naman, hindi ko naman to actual live stream. So naki-join lang ako. Dapat kanina pa tong 4 o'clock in the afternoon, kaso lang nakatulog ako kasi graveyard ako. So, akala ko hindi matutulog. Hindi, push naman natin kasi, hindi actually kanina naglalaba ako. Then pumunta yung kasama ko, ginupitan ko. So, nag-experiment kasi ako gupit. Eto, sariling gupit to. Galing! Ang galing! Ako gumupit. Hindi, actually, pati yan si Wenzel, nagpa-practice na siya magupit sa sarili niya. At ang pinapractice na naman niya is si Rodrigo para gupitan. Pig baboy. Kanya-kanya. Burikaw. Ang alam ko pag pig, duklag. Duklag, Jenny. Duklag. Burikaw? Burikaw. Ano pala? Baboy. Rod, ano yung burikat? Ay, iba yung burikat. Iba naman yun. Genevieve, yung sa amin, yung baboy, hindi, yung duklag is siya.
Yung nanganak na baboy. Yung may babies. Kalakan. Inahin. Parang ganun. Ay, mali ba ako? Ang alam po, dulag is babaeng baboy na pinapalaki. Nanganak na. Dulag. Oo. Dulag siya. Tapos, yung lalaki, Ay, di ko aram. yung boar, ano yun? Nakalimutan ko. Hindi ko na maalala eh. Dulag, tapos damulag. Damulag daw. Damulag. Sabi ni Dulag, Jenny. tas dulag. Dulag. Dulag, yan. Ano, sir, ang aso? Ay, sa amin, ayam. Hindi, meron pang mas malalim, Bicol. Ano? Asngab. Ay, hindi ko alam. Sa amin, gadya. Ha? Gadya. Gadya? Sa tabako? Oo, tabako, Legazpi, TV. Gadya? Gadya. Hindi, Okay, guys. Ayaw mga pero kumbaga parang pag mas malalim na Bicol, gadya. Parang gano'n. Gadya. Okay, guys, ang well, kung okay yung mo, yung pag-iisip mo at saka yung mood mo, ayam is dog. Sabi na, ayam. Sa ayam, ganyan. Pag galit ka, ano man yung asngab na ini? Asngab. Pag galit sa amin, gadya. Ganun. So, dalawa ang niya. Dalawa ang niya. Pag galit ka, tsaka pag ganun din niya sa Uragon. Pag okay ka, so Uragon is magaling. Pag Uragon man ini, so dalawa yan. Dalawang meaning. Ayan, sabi ni Genevieve, ang gadya if gusto mong murahin ang isang tao. So, sa amin Genevieve, asngab. Asngab ka. Asngab ka. Tulad ng ng pusa, ikus. Ikus. Oh, ikus. Sama ikus. Kasmag. Ano sa inyo? Kasmag. Pero hindi po siya masamang word. Yung asngab, gadya? Gadya, hindi siya masamang word. Hindi siya masamang word. Term talaga yan as a Bicol word for that certain animal. Asngab or relate kasi sa pag yung emotion mo. Pero hindi siya bad word. Hindi siya bad word. Kaya just to let you know. Ito pala maganda expression na gustong-gusto ko. Na-remind ako ni Genevieve. Salamat. Yung animal ka? Papagpa-joke. Hamag na ini. Oh, Ida. Sorry, mega shout out to Ida Bertumi na taga-Iga. Gustong-gusto ko expression yung pag pinagjo-joke ko siya. Hamag na ini. Hamag ka. Gusto ko ba? Buo-buo ka? Yung mga gusto ko mga expression ng Bicolano, hamag, buo-buo ka. Pero pa-joke siya. Gustong-gusto ko yun. Tapos, gadya ka, animal ka, arog kaan. Natuwa naman ako sa mga sinabi mo, Genevieve. Pero, nanonood sa ating live stream na nasa ating bahay. Nasa na po tayo, 2 minutes and 24 2 hours na tayo. Ang haba na, sir, yung 30 minutes natin, ha? At nahihiya pa po kami nito. Sa pananatili ng ilapag nyo na yung mga bahay, susuklian ko kayo ng 2 bananas. Okay? 2 bananas na. Kasama yung kay sir, 3 bananas na. So, ibaba nyo lang yung bahay. Ilagay nyo na po yung yung mga bahay nyo dyan para at least magka kami. Pero well, anyway, yung iba dito talagang ko na. Nakadikit na, kumbaga. Puntahan mo si Uragon Channel. Isa siya sa mga monetized na rin. Taga dito siya. Pero Bicolano siya. I-add mo siya. Ed?
Uragon Channel. Check Teka mo. lang. O ba or U? You, Ito kasi you. Uragon Channel. Ito. Okay. Wow, 4 point ano na siya. Tsaka si Super Wi-Fi. Yan mo siya. Yan mo siya. Subscribe. Ikalembang mo siya. Then sabihin mo na galing ka sa akin. Sige. Ano pa? Super Wi-Fi? Oo. Genevieve, yung banana is yung mga sa'yo, dumikit sa'yo. Kunyari, ako, meron na akong 764 bananas. Habo ko kibatag, awan sako, bro. Alam mo, nung nag-uumpisa ako ng YouTube, hindi ko rin maintindihan yung mga words na ginagamit nila. Tamsak, tuwad, bananas. Genevieve, akyat ka na kaya dito. Sama ka na sa amin kung gusto mo. Akyatin natin si Genevieve. Baba ka ng hagdan para umakyat si Genevieve. Genevieve, kung gusto mo umakyat ka na para mag-usap-usap tayo dito. Oo. Akyat ka Genevieve, pindutin mo lang to ha. Kung gusto mo lang naman, wala namang sapilitan. Oo. Ayun. Kaya mo lang baka umakyat siya. Habo mo pala kibatag. Gusto mo 1 sack of rice. Oo, mas mahal man talagang 1 sack of rice. O, mas mabubusog ka. Anong sako? Anong sako? Ayun. Ano ba? Tawang-tawa, oh. Tawang-tawa si Genevieve. Kasi ako rin hanggang ngayon, hindi ko maano kung bakit naging banana. Hindi, kasi may mga terminologies na alam mo na sensitibo kay lolo na hindi mo pwedeng gamitin. Katulad nung bahay, 'di ba? Kasi nga bawal 'yon. Yung counterpart ng banana, bawal din 'yon. So at saka ang alam ko din, bawal pag-usapan dito yung nangyayaring sitwasyon sa mundo. Like? Yung nangyayaring sitwasyon natin ngayon. Talaga? Yung sakit na kumakalat ng ganon. So, bawal siyang i-topic. Yun ang mga natutunan ko sa mga pinagpapasukan kong mga live streaming. Nahuhuli? Oo, ata. Tsaka, kunyari, nagla-live stream tayo, bawal ka din maglapag. Yung kunyari, may mga chatter ka na ganito, bawal ka din maglapag nung mga bahay na nagla-live stream din kasi masisipa ka ata. Yun ang alam ko. Ang alam ko, kunyari nag-ano tayo, nag-LS tayo ngayon, bawal kang bumaba ng LS mo sa LS ng iba. Kabila. O mga ganon. Kasi nag-LS ngayon. Kasi yung LS mo mapupunta sa kabila. Kasi ito pa yung ko, hindi pa ako naggaganito kasi gusto ko munang matutunan yung mga mga restrictions para at least alam ko naman kung anong alam mo yon. Well, kung ano yung iiwasan natin. I thank you Sir Rodrigo Ong, dumikit ka na, didikitan din kita mamaya. Ayun. Yes, I told you, Rod. I-push mo na yan. Genevieve, anong dikit yan? Alam mo, Genevieve, hindi ako makaget over dun sa sa habo ko kibatag. Tuwang-tuwa ako. Ano lang siya, tawag dyan? Thrifty. Nagtatanong lang itong dalawang to. About sa bananas at saka sa bahay. Yan. So, kailan ka last na umuwi ng Bicol? Okay. Umuwi ako ng Bicol noong February kasi talaga akala ko nga magbe-vacation ako. Sabi ko parang ano lang yung vacation ko 28 days. Sabi ko parang okay, 15 days sa Maynila, another 14 days sa Bicol. Pero ayun,
after kong umuwi ng February, hindi na ako nakabalik. Kasi pumutok na yung lockdown ng March 14. Okay. Wala pa ring biyahe. Saan ka ngayon sa Parañaque, BF? Naiyawan. Ako naman, pag pumupunta naman ako dyan, mega shoutout sa mga taga Las Piñas, sa Pilar. LP, sister CP, Las Piñas tsaka Parañaque. Sa Pilar, dyan ako tumutuloy sa tito ko, si Uncle Raul. So, dyan ako pupunta. Sa likod lang ng South Mall. Yung asawa niya kasi dyan yung bahay nila. Ay, bagong viewer, I think it's your friend, si Mr. Wency Balitaan. Wenzel Balitaan, mega shout out to you, my friend. How are you? Bigyan mo na ng ng jacket para makapaglapag na siya ng link. May jacket ka na! Gagawa natin. Ini-encourage ko na kayo ini-encourage ko lang naman sila ako talaga yung medyo pushy. Si Rod, matagal na siyang may YT. Kami ni Wenzel medyo, ako yung sumunod. So, si Wenzel, medyo, ngayon pa lang ata. Hindi ko alam sa kanya. Kita na natin yan, si Wenzel. Oo. Wenzel, ibaba mo yung bahay mo dyan. Dikit na ba tayo? Parang hindi pa eh. Wala si Genevieve, nahihiya ata eh. O baka may duty. Naka-night. Ay baka, sorry, oo nga. Pero naka-night duty, nanonood ng LS Okay lang yan. Kaya naman eh. Yun saka si Bicolanang magaling niya eh. Nangingisda daw habang nasa work. Oo, nawala na rin siya. Pero well, thank you very much sa patamsak ninyo guys ha. Thank you sa katapangan mo. Nangingisda ka sa gitna ng duty. Oo. So ilang months ka nang may YT? Oo. Sabi niya, Peace tayo, Ben. Nice girl ka, nice girl. So ako talaga is Bail Insider, parang April lang din ako nagsimula na April last week ng April. So 5 months na rin ako nag-YT and ayun, lumalago rin, patuloy din lumalago yung aking videos. Yung aking talaga? Oo nga eh, 'di ba? Wala namang mawawala eh. Oo, tsaka talaga sir, kung makikita mo yung Instagram ko, marami talaga akong mga videos doon. Parang 1 minute video sa Instagram, di ba? Wala po yung IGTV. So, nung nasa Riyadh ko, lagi akong nagpo-post ng mga videos regarding Riyadh. Tapos pinapakita ko yung mga restaurant na pinupuntahan ko. So sabi ko, mahilig ako mag-video. Edi mag-vlog na lang din ako. Mag-YT na lang. Alam mo, family supporters yung mga to. Nina Suarez, mega shout out to you from Kuwait. Good evening po. Thank you din, Miss Jet. Cousin ko yan. Nasa siya? Siya yung nasa Kuwait. Siya naman yung nasa video ng Vera Falls. Yung sa selfie, siya yung nauuna doon. Sige. Ma'am Nina Suarez, salam alaikum. Hello Nyang, good evening. Welcome to YT World. Ito na talaga yun. Tinanong ko kasi siya, Nyang, may ginagawa ka ba? Sabi niya, nakalimutan ko na nga balikan. Bicolano man siya, Nyang, from Tabaco. Ako, City of Love. Yes. Yung yes, City of Love kayo, no? City of Love. Oo. Ewan ko ba? Pero, si Nyang, siya naman yung mga kasangga sa mga gusto naming gawin sa Bicol pag nagbabakasyon kami ng sabay-sabay.
Pero kahit noon pamansin niyang pag proud of you guys. Oy, salamat niyang. Thank you, Oragon. Diyos mabalos tabi sa imo. Yan, Diyos mabalos. Yes. Hararumon. Hararom. Yan. Hararom na Kung gamit. hararom na ano niyan. Kung may ano ka, parang yung bahay mo, ibaba mo na. Hindi kasi itong mga YouTuber, pakala hindi nila alam yung mga word. I-brief ko nga muna, wait lang. Oo, sila Wenzel tsaka sila Rod, nakarating na sila sa Bicol. Ang nakakatuwa nito, teka lang. Tigbila, bibisaron man ako ide. Tigbibisa ron man ako ide. So, nagasimbag ka man na ano, habang Yan sila Wenzel, nakakating na yan sa ano, Bicol. sa Bicol. Kasi nung way back, anong year ba yon? Anong year yun, Wens? 2018 ata. 2018 ata yon. Saan kayo pumunta nun? Hindi, ganito. Ito, napaka-interesting na napaka-interesting na kwento. So, ito, planado. Punta ka. Ang ano namin, itinerary namin is, magkikita, hindi sabay-sabay ang flight namin. Magkikita kami sa bus station, sa Cubao. Okay? So, yon. Tapos, naka-file na lahat. Okay na. Itinerary is Bicol, after Bicol, back to Manila, Manila, Bicol, Bicol to Manila, Manila to Palawan. So, okay na yon. Planchado. Ang problema, ito na ako ngayon, tinanong ko nung amo ko, kakancelin daw yung bakasyon ko. Ay, Sabi ko, hindi pwede. Bayad na lahat nung ano ko. Bayad na lahat yung ano ko. Yung ticket ko, yung mga ganito, ganyan. Sabi naman niya na hindi nga ganyan, hindi pwede kasi hindi, walang tao ganyan. Sabi ko naman, okay, so, sabi nila, okay, give me 1 more week para pag-isipan. Another week na naman. Ito na, ang daming sinasabi na, kesyo ganito, kesyo ganyan. Sabi ko, okay, sabihin mo sa akin yung totoo. Straight, kung ba, diretsuhin mo na ako. Yes or no? Sabi nila no. Okay, fine. So, canceled. So, sila na una sa Bicol. At pumunta ng Bicol. Nag-stay sa bahay. binayaran yung mga Oo. Pinabalik ko kasi kinastos-gastosan ko na eh. Alam naman nila na may na ako eh. Nakalapag na. So, anyway, binalik naman siya. Sino yun? Sila na lang nag-adventure. Okay. Sino kasama Ang nila? saklap. 2017 pala. 3 sila, yung isa pa naming barkada. Tapos, yung kapatid ko naman yung nag-provide sa kanila ng itinerary and everything. Eto na, pabalik. Sabi ko sa kanila, huwag na kayong mag-book ng ticket kasi Holy Week, weekdays na yon, tapos na yung Holy Week, wala na yan. Maluwag na yung maluwag na yung maluwag na yung bus. Hindi na masyadong mapasahero. So, okay. Eto na. Pabalik na sila ng Manila. Wala nang bus. Fully booked lahat. Sumakay sila dun. Holy Week. Sumakay sila dun sa mga, alam mo yung mga ordinary bus natin na yung talagang last option, na yung tatluhan kayo, magkakatabi. Yung ilong mo maitim na. Sinumpa-sumpa talaga ako nila. Grabing sumpa. May mga kasama ka pa doon na mga manok, mga Sinumpa ako nila. 15 hours na maliit na ordinary bus. So, yun ang nila. Ayan, ordinary. Yun sinaksa nila. Yes, Genevieve, tapos may pa yan, may upuan pa yan sa gitna, di ba? Oo. Kung walang upuan sa gitna, yan? Stool. Lalabas ng... Totoo naman yan. Pero exciting nga yun, Wenzel at saka Rod, di ba?
Nakakatuwang experience at gusto niyo akong isumpa. At nandito ako naghihilata. Sila nandun. Asan si Ninja? Nyang, ano nang ginagawa mo dyan? Na ako sa tour nyo pag ganun. Di ba? Oo. Oo. Sa Walang aircon. Paranaque, nandyan yung family mo or what? Oo, andito yung sister and mother ko, tsaka lola at lolo, nasa probinsya naman. Ayan nga, Basta ba ako? aircon, upuan daw yung plastic. Totoo talaga, ganyan yung konduktor. Naku, choosy pa. At least nakakating kayo ng Manila, di ba? Hindi kayo na-late ng flight papuntang Palawan. Siyempre po, di ba? Always be thankful tayo. Kasalanan. Admitted na. Kasalanan ko kasi yun. Akala ko talaga kasi okay na yung biyahe pabalik eh. Kasi tapos na yung nag-ano na sila, tapos na yung Easter Sunday. Siguro Wednesday na sila babalik. Hala, ang dami pa palang pasahero. Na ano sila sa akin. Naba na sila sa akin. Pero nag-enjoy naman sila sa Bicol. Nag-enjoy ba kayo sa Bicol? Yung mga napuntahan nila sa Bicol. O Rod, ano bang mga napuntahan nyo sa Bicol at ano yung gusto nyong place? And Wenzel? Salitan daw sila. Uy, anong oras na dyan? Sa'yo So it's already 2:14 a.m. So hanggang ayun. anong oras ba tayo dito? Gawin lang natin na lang sir na 3 How many more? hours ang ating live LS. So Sige. Ilang hours pa? Ilang minutes pa? 20 minutes. Mahaba ba? Okay, sige. 20 minutes na lang tayo. Sige. Ayan, ano to? Kagsawa, syempre. Tieti, saan ang Tieti na to? Theater ba yan? Wenzel? Yung hindi, theater yan yung sa may theater nga. Sa may, wait, yung theater sa may dun sa may, Misibis? Ay, hello po pala Yung- sa 7 millions na natin, viewers. Good evening po. Hello guys, thank you very much. Shout out po from Paranaque and from UAE here. AE. Ajman. Yes. Ajman. So, ito yung theater sa may sa may Misibis, yung sinutingan nila Melay dati. Oh. Maganda doon. Nakapunta sila doon. Ayos Tapos Planetarium. sa Kagsawa. Kawa-kawa. Misibis Ayun, Misibis Eco Park. Doon yon. Yeah, yung church, gustong-gusto ko din yun. Marami rin pala sila napuntahan eh. Dapat Madami naman. Courtesy ko naman yung mga lugar na yan, kaya hindi ko naman sila pinabayaan. Ganda. Top destinations. Nag-ano din sila, nag-ATV din sila, kaya Saan ng ATV? Sa Santo Domingo o sa Daraga? Hindi, sa Daraga. Sa Santo Domingo kasi maganda, parang daw yung dinadaanan ng lava. Lava? Hindi ko pa na-try yun. Pero nalagpasan ko yun, nakita ko yun. Meron nga doon sa Santo Domingo. Baba ng and maraming mga falls, nag-a-adventure sa mga falls. May mga bagong tuklas na falls sa Bicol. Ayun. Oo nga, hindi. Next time siguro, pag umuwi ulit kami, hopefully makauwi. Kasama na ako, di ba? May insider Oo here. naman. Kung nandyan ka, baka naman aalis ka na, pumunta ka na ulit ng ibang bansa. Dito muna. Diyan ka muna. Bye. Hindi, 2022 pa ako. Yung cave, yung yung sa Kamalig, yung cave. Sa Kamalig, oo, yung cave. Anong cave yun? Teka, Kamalig Cave. Hindi, may tawag doon. Search ko. Nakalimutan ko yung cave. May bago nga daw sa may parang underground cave sa Albay. Hindi. Ito pala, isa pang napuntahan ko ng maganda is sa
hindi sa Uruan, saan to? Sa Obilyar. Bilyar nga. Yun ang hindi natin na-mention. Bilyar. Oo. Ano to, basta yung ano doon, yung may underground, maganda. Ayan, Yes. Huyup-Huyupan Cave. Ang galing naman ni Genevieve, oh. Buti ba si Genevieve, natatandaan niya lahat. Bilyar Underground River. Oo. Yes. Yun. Ganda dyan. Magkano? Yun hindi. Ha? Sabi ni Wenzel, hayop-hayupan. Hayup-hayup. Wetzel, Huyup-Huyupan. Okay. Bakit? Ito ko na. May whistle ba doon? Huyup-huyupan, meaning to say, di ba huyup is whistle or blow? Hayop. Hayop. Sa amin Hayupan. huyup. Di ba ka? Baka yun. Baka kasi kamalig siya eh. Malig siya eh. Huyop. Oo, huyup is to blow. Wind blow. Ayun na naman si Genevieve. Si Genevieve talaga matalino talaga tong batang to eh. Sabi ko sa iyo eh. Sa klase namin. Niya, ihip, di ba huyup? Huyup. Huyup, hayop. Oh. Tibad magsimbag ka dyan niya. Basta hanggang blow lang tayo ha. Wag nang dagdagan yung wind blow nga. blow ba talaga o whistle? Whistle, parang similar na siguro. Hindi ko lang sure kasi nag-whistle yung pag binlow mo, nag-whistle na eh. Ayun. Tagoy ka, hindi. Tagoy kasi pag whistle. Diba? Tagoy, oo. Nagasimbag daw si Ninya. Masarap din sa pagkain. Oo, yung pagkain yung ano to? Sa Ligaw may pansit sisig. Bill? Ano yan? Pansit tapos may sisig. Hindi ko pa na-experience yun. Hindi, siyempre ako, masarap ba? Wens or Rod? Yung may gata. Sarap. Basta may gata. Blow ata niyang, oo nga. May gatang yung inulukan. Ay, hindi, yon? Ano kasi sinabi natin kanina? Inulukan at pinangat. Yes. Actually, nung pumunta sila sa Bicol, diet daw sila. Masarap kanin namin. Pinangat tapos Bicol Express. Bicol Express kasi. Lalo na ako yung pork Bicol Express. Sobrang sarap. Pinangat nga. Oo, pinangat. Sa mga natikman nyo, yan yung favorite nyo. Si Ninya, anong favorite food mo sa Bicol? Marami. Natawa ako sa inulukan. Oo, redundant, di ba? Inulukan, natawa. Sa Bicol naman, pag sinabi mong inulukan is tinawanan eh. Inulukan mo, di ba? Inulukan. Genevieve, matigas yan. Oo, sarap. Oo, tama. Sarap niyan. Sabi niyo marami daw siyang favorite food. Name like 3 favorite food mo niyan. Ulam muna, ulam. Basta sa story. Ang inulukan? Inulukan. O, di ba? Sa amin, inulukan, tsaka alam ko sa Pangasinan, inulukan is tinawanan. Tinawanan. Tinawanan siya. Di ba? Hala, yung 30 minutes natin, yung 3 hours. Kaya nga eh. Thank you guys. Thank you sa 7 million viewers okay. natin. Sa imang favorite natin. Kurakding na may Perkules with pataw. I don't know, siguro Bicolano lang ang may alam kung ano yung kurakding. Kasi tinatanong ko, Rod, may kurakding ba sa inyo? Teka lang, anong kurakding?
Hala, hindi rin niya alam yung kurak din. Para siyang ano, niyang mushroom ba siya, no? Mushroom na tumutubo sa ano, sa patay na ano, puno ng mangga. Ah, Ba't di nyo alam yung kurakding? Sa ligaw ang daming kurakding. bakit? Hindi po siya, Genevieve, hindi po siya tenga ng daga. Iba yun. Ang kurakding, ang ano niya, para siyang pamaypay na maliliit, pero soft. Alam mo naman tayo ng daga, Genevieve, hindi naman siguro. Hindi, yung meron ding mushroom na tenga ng daga, yung kulay pula. Ah, ganon. Oo. Oh, Pero yung kurakding, iba siya sa tenga ng daga. Pero family siya ng ano, mushroom. Ang social naman sa Surigao. Canned mushroom. Yung guyabano shake, hindi ko pa yun. Sabi ni Wenzel, meron dun guyabano shake na may labuyo. Masarap din. ah, Hindi ko pa na-try yun, Wens. hindi Ato, ko rin try. Yes, yung adobong natural na manok, yun talaga. Adobong may gata. Ano yun? Adobado. Abu-dabu. Adobado. Adobo. Oo. Adobado. Yun. Sarap yun. Sila ice cream. Ay, Sa sumlang Sumlang late Lake. ko dyan. Nakapunta na ako pero hindi pa siya ganun ka-develop before. Not like Saan ngayon. sumlang late na yan? Maganda siya ngayon kasi nakita ko yung post ng friend ko. I don't know, mega shout out to Lloyd Galiaga from Bicol. Isa siya sa mga friend ko diyan na nakita ko yung post niya sa Instagram about Sumlang Lake. Ang ganda-ganda na. Siguro depende kasi sa ano, camera. Kaya gumaganda. Or Maganda sa talaga yung view. padapit hapon. Siguro, maganda talaga yung view. Lake, maganda talaga yung view. May Mamaya, restaurant doon eh. wala ng pandemic. Oo, Wenzel, masarap yung adobo na tuyo, yung ginagawa natin yung sa ano, pinapakuluan lang. Ano adobo na to yung ano? Adobo sa asin? Oo, adobo sa asin. Grabe, sarap nun. May entrance. Oo, wait, Genevieve, may entrance na sa ano, may entrance sa lake. Para ano naman yan? Pero Maintenance. nung pagpunta ko wala pang ano, walang mga coffee shop or walang kunyari pwede kang maupo, mag-order ng food, wala pa doon. Pero hindi ko na lang alam ngayon. Baka meron na, di ba? So Siyempre, ang daming magandang destinations na rin sa Bicol, no? For tourism attraction. Yung Sumlang Lake, mga gayon. makauwi na ako ng Bicol. Doon ako magbablog. Lahat ng mga magagandang ano, Mm. doon na. Pero, ayun, pandemic. So, dito muna. Trabaho muna. Ganun. Ako kating-kati na akong umuwi kaso lang ayoko lang ng hassle ng mga requirements. So, Ano naman sinasahan ngayon? Pag umuwi ka, sayang. kaya nga papaanuhin ko na muna, papahupain ko na muna. Siguro tayo kahit man saan, paanuhin na muna natin ano yun, palamigin kumbaga Ang para at least to remain alive. Di ba? yun nga yun na yung ano natin pinaka main purpose for the moment, survival. Pero ano naman ata ngayon medyo okay na siguro yung sa ibang lugar na ano naman nila, nalilesen, na nafa-flatten. Pero Kaya pa sila anyway, sa Pinoy items na daw sa Sumlang Lake, sabi. ano na daw? Marami ng Madami prenuptial. ng mm. Prenuptial photos. Okay. Sabi ni Ninya may souvenir items na din sa Sumlang Lake. Oo nga Ano siya? Lake Oo. talaga? O ano? Ginawang lake? Man-made lake? Lake talaga siya. Lake talaga siya. Parang mag-observe ka lang doon. Tapos makita mo si Mayon Volcano. Maganda. Pero May maganda. di ba? Coffee shop. Ha? Tapos, coffee shop. Oo, siguro pupuntahan na nila 'yon. Lalagyan na nila yung mga coffee shop eventually kasi sayang naman yung ano, yung revenue nun, 'di ba? Mm. Sayang yung revenue nun. Magandang opportunity Kawa-kawa. Talagang in-improve na yung ng Ligaw, yung kawa-kawa.
Oo, in-improve nila talaga yung kawa-kawa. Sabi dati lalagyan daw ng zipline yun, eh, wala hanggang ngayon wala namang zipline. Pero meron naman. Sa Misibis alam ko marami talagang ano, prenup kasi well established na yung ano, eh, yung lugar. Mm. Well ano na siya, yung 'pag kinuhaan mo talaga ng picture talagang wow! Masasabi mo talagang wow. Kaya madami ng dumadayo, eh. Ang ganda na nga kasi pino-promote talaga yung Bicol. So sa lahat po na manonood natin, sa ating 7 million viewers and sa mga manunood pa, please visit Bicol Region, especially Albay, kasi doon po yung ano namin, mga hometown, and guaranteed po talaga na masasarap ang pagkain at magaganda ang mga tanawin na mapupuntahan nyo. Guaranteed safe and economical. Mura. Actually, yun ang pinaka-ano dun. Sabi ni Genevieve ano 'to, Miris Biris Garden Resort, saan yan? Santo Domingo. Santo Domingo. Pero hindi rin ako familiar. Mere Oo, hindi. spirits. Galang-gala 'to si Genevieve, ah. Bilang kasi ng Bakakay, Santo Domingo, so alam talaga nila yun. Ang alam ko Santo Domingo malalim yung ano, eh, malalim yung dagat diyan. New place, new place, okay. Wow! White sand ba yung Santo Domingo? Ha? White sand? Parang kasi pinaglalabanan nila yung ano, Misibis kung Santo Domingo ba o Bakakay talaga daw, eh. Yun ang sabi. Talaga? Eh, nakakarating lang ako ng beach diyan sa ano, eh, sa Sugod. So good. Oo. Tsaka last time na napunta kami sa Jazz. Jazz, Oo. may Yung may threesome swimming pool. pa. Okay. Threesome ba naman pala? Oo, sa Kawa-Kawa at 6 AM, niyang 'di ba? Oo, may free Zumba. Actually magandang activity siya doon kasi kahit yung mga matatanda, 'pag pumunta dun nai-encourage na mag-ano, mag-Zumba. Which is Hmm. sometimes nakakalimutan na nilang alam mo yun? Kasi kung ikaw tatamarin ka talaga kung sa bahay ka at saka aminin na natin yung mga matatanda ngayon nahihiya silang kumilos-kilos, sumayaw-sayaw, gano'n. Pero 'pag nasa kawa-kawa sila, may free Zumbang ganyan, hindi mo na rin naman mapapansin, eh. So, sasabay ka talaga. Very good initiative naman sa local government ng Ligao. Okey, congratulations sa local government ng Ligao, sa pamumuno Oo nga. ng, mayor dun. 'Di ba na mayor dun ngayon? Pero anyway, okey pa naman so far. Hindi Yep, for from bata to matanda, Kerry, truth. Pati mga middle age, mga katulad nating bata niyang 'no? natin na sa amin naman, ang project naman sa amin, Tabaco, Manlipot, parang yung coastal road, gagawing Oo. parang yung jogging. Ay, maganda yun. Habang Favorite nasa namin yun ni Ninya mag-jogging. so ganda ang experience at destination talaga. So thank you po, Wenzel Balitaan, sa appreciation sa ganda ng tanawin ng Bicol, especially Ng ng Albay. Bicol, yes. Soon we will be invading Wenzel's place. Si Wenzel, dalawa yung place niyan sa Laguna and, ano 'to, Pampanga. Kaya Ay, magaling din wow, siya magluto. sarap. Sarap 'yan. Masarap Oo, ba? oo. Magaling din siya magluto. Kaya kami masyadong healthy. Ang taga Pampanga magaling magluto, eh. Mm, totoo. Oo, true daw sabi niya sometimes nagjo-jogging kami paminsan-minsan lang 'pag nasa Pilipinas. Kaya talaga hindi makauwi for the moment. Kaya pornada mga bakasyon. San Pablo, Laguna, Angeles, Pampanga. 'Di ba ang dami niyang lugar? Mayaman 'to. Naaamoy ko ang ano, Oo nga, yung madaming lugar, madaming probinsya, yayamanin. mayaman. Mega shoutout din kay Arnel na nakikinig, ewan ko kung na nanonood 'to, pero nagcha-chat sa atin, sa Sino? ano, sa Facebook, yung friend ko.
Si shout Arnel out. tsaka si oo, tsaka si Kasi siya Jenny. natin mukhang sila nga yan. So ayun, salamat sa YouTube and salamat po Frontier, guys. So 7 Bale million Insider, tayo. follow me on Instagram, Bale Insider or call me by his name. So may mga ano po ako doon, post regarding Riyadh, regarding sa Pilipinas. So ayun, follow niyo lang po ako and please sa mga nanonood, please don't forget na iwanan niyo rin po ako ng bakas para mabalikan ko kayo. Ayun. So thank you po Mr. Hungry Oragon sa pagbisita sa aking bahay and sa ating malinamnam na usapan. Oo nga. Sa akin din, if you wanted to see more sa mga Bicol vlog, hopefully soon, the Hungry Oragon channel. So subscribe na lang yung hindi pa. Well, so far naman lahat naman ata dito ngayon for the moment na nakasubscribe na. Subscribe and bibigyan din kita sir ng 2 pang banana. Please. Wala pa akong ganyan pero hopefully makagawa. Sa susunod tayo, collab ulit about sa LS, gawa tayo ng games or whatsoever na Yung mga expression mag-isip tayo. Sa next time on our collaboration with Hungry One sa aming second LS, magkakaroon po kami ng nakakatawang mga Bicolano terms na matatawa kayong pag-translate into Manila and some expression na unique lang para sa aming mga Bicolano. So thank you sa panonood. Thank you Wenzel, Ninya. Thank you Genevieve. Thank you rin po Rod. And thank you. Tawang-tawa ako, Genevieve, sa ayaw niya ng banana. Bagas ang gusto niya. At banana talaga. Hindi ka na magparapirit. Saka dito kaya ang bagas, subutil. Salamat guys sa pag-support. First time naming dalawa tong gawin. First time naming gawin to. So, hindi pa kayo masyadong ganun ka. Napili din sila sa pag-watch. Sinubaybayan din kayo talaga. Thank you, Oo Genevieve, si Rod and Ninya. And ayun, sa mga nanood pa and dumikit, thank you po sobra. Totoo. It's already so 3 hours since live po kami ni Mr. Hungry Oragon. Isa sa late na dyan sa'yo. Spicy noodle challenge next time. Oh my God. Alam nyo yan, madali akong maumay. Paano na hindi masyadong mahilig sa spicy? Tama lang. Ito si Rodrigo kung ano-anong sinasuggest. Pwede naman, join tayo, parang challenge tayo niyan. Sige, pwede naman. Gawin namin yan. Collab kaming dalawa. Walang problema, Rod. Pagbibigyan kita. Salamat, Nyang. Nyang. Push mo na. Nyang, push mo na yung YouTube na yan. Sabi ko, daman mauda. Oh, ligaw ka to. Ligaw ito, dahil ito naintindihan masyado. Talaga? Oo, pagligaw talaga yung mga parang may mga ganun kayo Daman mauda. Diretso na. Give mo na kan. Alright. So Biel, okay ka na? Okay na tayo? Baka may ipopromote ka pa po. Well, ako naman the Hungry Oragon lang channel. So, for the moment, yan na muna. You can subscribe and yung bell button, i-hit nyo yun para i-click nyo para pag nag-subscribe talaga kayo, hindi siya, kasi sometimes nalalagas, natatanggal siya pag hindi nyo yun sinubscribe, ay hinit at pinindot. So, ayun. Para at least sa bell na yan, my next video content will be regarding sa why do we need to click notification bell. So abangan nyo po sa Friday. Thank you guys and salamat sa panonood. Good night at 2:37 AM na po dito sa Pilipinas and kay Mr. Hungry Oragon, I think it's already 11. Wala pa, 10:37 pa lang. 10:37. So from across the world, Paranaque and
Man. So, good night, Yes. world. Philippines. Salamat po. Thank you very much. Bye. Ingat ka dyan, Jel. Thank you, guys. Thank you, guys. Ay, ito na.